greatest of all teachers and giver of love, hope, faith, and wisdom, look upon your children, the teachers, learners, parents, guardians, and out-of-school youth and adults. We humbly ask for your mercy and forgiveness. Guide us to the right path. May our efforts be blessed with insights and understanding, wisdom and respect for all. Bless us with patience, for the path of learning is never easy. Bless our commitment to keep on learning new knowledge and experiences. Let your light shine upon us as we make our world a better place to live in. Amen. Hello teachers, learners, and parents. Sir Jeff po, at your service. Alam nyo ba na meron tayong website na tinatawag na DepEd Commons? Ang DepEd Commons ay binuo upang gawing accessible ang pagtuturo at pag-aaral dito sa ating bansa gamit lamang ang inyong mga smart devices gaya ng cellphones, tablets, at computers. Dito ay maaari nating ma-access ang iba't ibang learning materials mula sa Department of Education. Meron itong mga interactive materials, electronic self-learning modules, at instructional video lessons mula sa DepEd TV na tiyak na makatutulong sa pag-aaral ng mga mag-aaral galing ka man sa public o private school. Walang problema dahil welcome ang lahat dito. Para ito sa mga guro, magulang at mga mag-aaral mula sa kinder hanggang grade 12, alternative learning system o ALS, at pati na rin ang special education. At huwag kang mag-alala dahil kahit walang load ay maaari mong ma-access ang mga learning materials. Tama! Libre ito. Ang kailangan mo lamang gawin ay i-on ang iyong data at buksan lamang ang iyong browser at i-type ang commons.deped.gov.ph. Alam na ba ng iyong mga kasamahang guro o mag-aral ang tungkol sa DepEd Commons? I-share mo na ang video na ito upang matuto rin sila kung paano gagamitin ang DepEd Commons sa mabilis at napakadaling paraan. Muli, ito po si Sir Jeff at kita-kits po tayo sa DepEd Commons. Paalam! Good day! Are we digitally ready? This is a question that teachers and learners are probably asking right now. With the advent of DepEd's Digital Rise program, the Open Educational Resources, or OER, was woven together and finally realized. This project prioritizes the necessity to enhance the digital literacy skills of every teacher and learner in the country. Our OER mission is to connect the disconnected. OER is indeed an innovative initiative with a lofty aim to get disconnected schools and last-mile schools connected through ICT even without an internet connection. It is designed to cater to the need of these schools for interactivity, digitalization, and delivery of 21st century skills that will ensure that every learner is future ready. Join us in another training workshop and learn more about open educational resources.
whose primary purpose is to provide support and assistance to learners and teachers in this rapid advancement of technology. Our goal is to build and strengthen the capabilities of public and private teachers, school heads, and supervisors by teaching you to create and design interactive, localized, and contextualized instructional materials for teaching using basic, advanced, and proficiency software and tools. Surely, this will be another exciting and engaging webinar training workshop. Together, let's all rise amidst this crisis. Para sa bata, para sa bayan, para sa guro. Sulong, edukalidad! Alright, so sulong edukalidad, isang mapagpalang umaga sa ating lahat. Hey, at muli kami ay very excited na naman sa isang umaga ng ating professional development para sa ating mga minamahal na kaguruan. So, kumusta po kayo? Kumusta, Tutor Jane? Kamusta, Tutor March? Isang magandang umaga po sa lahat ng ating mga viewers, participants this morning from Luzon, Visayas, and Mindanao. Yes, Ma'am Jane, ikaw ba ay nakapag-almusal na at ready na for our today's session? Yes, sir. Inaabangan ko talaga to and talagang nakaka-excite kasi there is another learning na naman this morning. Yan. Yes, Ma'am Jane, Yan. at talagang Very kahit kami po ay excited na at huwag ka mag-alala, Tutor Jane, at kapit lang at maitutulay natin, katulad ng mga pangalan natin ngayon, tutor talaga tayo ngayon, ano? Kahit Sabado, tutor pa rin. So, maitutulay natin itong ating session ngayon. Yes po. So, maraming salamat sa mga gumising ng maaga para samahan tayo. Unang-una dyan, si Ma'am Elma Sulibaga na nagbumati ng good morning, si Ma'am Carmelada, si Sir John Arnel, si Sir Liam, si Sir Doms, si Sir Ma'am Melanie, si Ma'am Mary Ann, thank you so much po. Ikaw, Ma'am Jane, sino pa yung mga nababasa mo sa ating comment box? So, meron din dito, sir, from SDO Camarines Norte, Sir Jerry, si Ma'am Princess, si Ma'am Maria, si Ma'am Roneliza. Yan, good morning po. Ayan. Pinakita din ako ng mga from Puerto Princesa City. Hello din po sa mga taga-SDO Puerto Princesa City and Mimaropa. Yan. Region. Yeah, hello. Sa ating SDO Antipolo City, good morning po sa inyo lahat. At sa SDO Rizal, si Ma'am Happiest Che, good morning po sa inyo lahat. Sir Christopher Diaz, maraming salamat po sa ating mga teachers dyan. Luzon, Visayas, Mindanao nga, na nakatutok na at handang-handa na ngayon sa ating OER session. Pero bago yan, Tutor Jane, ay syempre, di ba, this is a stage. Kung naaalala mo, magbalik tanaw muna tayo sa ating mga naging trainings since kayo po ang isa sa lead ng ating ICTS EdTech Unit Open Educational Resources na trainings. So nag-umpisa tayo, Tutor Jane, sa basic, ano? Yes po. So nakakatuwa kasi from basic talagang nakita natin kung paano in-integrate ng ating mga teachers sa kanilang mga printed modules and even pa sa ating blended learning, di ba, sir? So, nandyan din ang advanced OER natin. So, last March po, nagkaroon tayo ulit ng webinar series. And talagang nakakatuwa kasi even yung ating mga OER National Core Leaders ay nag-share ng kanilang mga expertise and kanilang mga innovation. Exactly. And of course, Sir Maj. Yes, exactly talaga, Tutor Jane. At syempre pa, ang inyong lead din, si Sir Sherwin Lumeda, ay talagang excited din na makasama kayo ngayong umaga. At based nga dun, ano, sa inyong na-share na kahit part 2 pa yun or take doon na yung ating review ng ating OER, ay talagang marami pa rin ang nag-participate, nag-refresh ng kanilang training sa ating mga dati nga nagpupunta tayo sa iba't ibang school para i-share yung ating basic OER trainings. And kamusta naman, Ma'am Jane, ang naging feedback ng ating mga participants? Sobrang nakakatuwa, sir, kasi
aside from nai-integrate nito sa kanilang mga module, nakakatuwa kasi ito ay offline, di ba po? Most of Yes, the apps yes. natin dito sa OER is offline because we want to reach yung mga nasa last mile school natin. Yan po. Exactly. So yun talagang isa sa natuwa ako noon, no, nung first time ko ma-encounter si Wondershare, o di ba? Yes, Naalala niyo ba yun sa ating I mga remember. online participants dyan? Ano ba yung memorable na OER app ang inyong nagamit at paano ito nakatulong sa iyong klase? Ano? Ayan, sige, mamaya basahin natin yan. Pero syempre, pagkatapos ng basic ay nagkaroon na tayo ng advanced. Yes po. Nandiyan ang advance and nakakatuwa kasi nakakamiss man ang ating face-to-face. Sabi nga dito sa atin sa EdTech, ginagawa natin ng paraan para maipaabot natin yung learning dito na magagamit nila sir sa tinatawag nating digital rice program ng DepEd. So, nandiyan yung AR, nandiyan yung virtual reality, and ano pa Sir Madge? Ano pa bang naalala natin dyan? Ako yung ano talaga, yung nag-enjoy talaga at nakita ko na sobrang may aha moments talaga yung na-mention mo nga na augmented reality at virtual reality na kaya ko palang gumawa ng VR, kaya ko palang gumawa nun. So, talagang na-amaze ang ating mga teachers sa pag-create nga ng kanilang sariling content. Hindi lamang sila user ng applications, but they can also create their own. Yes, and talagang nakakatuwa kasi nalalabas nila sir yung kanilang mga skills, creativity, nalalagay nila doon sa kanilang output. Ayan. Correct. At ito na yung next, yung proficiency. Ito nga si Ma'am Gina Rabutaso. Ang memorable sa kanya ay Kotobi po. Oh, di Yan, ba? Kotobi. Yes. Talaga namang nakakatuwa si Kotobi kasi pwede mo na i-convert yung module mo into digital, diba sir? And digital na rin yung assessment. Hindi na mapapagod si teacher sa pag-check. Exactly. At saka talagang, alam mo yon Ma'am Jane, even yung mga owner, yung company na yan, ay ni-recognize ang effort ng ating mga teachers dahil nga yung may latest na contest ay maraming mga teachers sa atin sa Philippines ang nag-participate sa pag-create ng kanilang interactive na story or book na talagang wow ang husay. Yes po, talaga namang nakakatuwa. Kaya naman, huwag kayong bibitaw ngayong umaga kasi talagang even kami na-excite kami sa software na i-introduce sa atin ni Sir Mark this morning. Yes, at marami pang ibang mga open educational resources ang talagang aabangan ninyo sa ating mga susunod na programa na handog sa inyo ng DepEd ICTS EdTech Unit. So, siguro umpisa na natin, Tutor Jane, ang pinrepare ni Sir Mark C. na presentation sa isa na namang stage natin sa OER, which is transformational stage. Wow! Parang kakaiba pag narinig mo yung transformational stage. Ano kaya yung aabangan natin dito, Tutor Jane? Any idea pag narinig mo yung salitang transformational? Tingin ko sir, ito ay mas maganda compare doon sa mga previous kasi nga transformation. Yes. Diba? Wala pa na ako masyadong idea dito sa software na gagamitin ngayong umaga. Kaya even kami, nakaantabay din talaga kami ngayong umaga na to. Diba, sir? Yes. Ayan, so meron lang tayong, again, makinig po tayo sa session na ito dahil agad-agad, once na matapos ninyo ang ating session, ay pwede na kayo mag-proceed sa ating PD elements or sa training.deped.gov.ph at meron lamang tayong sasaguting 5 items na may short answer. Dapat i-type po nila ito. Hindi naman ito case sensitive. At meron lamang 3 minutes time limit. At unlimited naman ang attempt. So pwedeng kung nagkamali, ay ulitin lang. Alright, so meron na tayo agad, no? Naka-ready na ang quiz natin. Kaya tutok lamang ngayong umaga. At sige, Tutor Jane, kahit tayo mismo ay makikinig sa session ni Sir Mark dahil ito ay isang may memo na nailabas na ito ay isang national OER contest. At excited tayo sa talagang wow na premyo at prizes na aabangan nating lahat. So, umpisa na natin at pakinggan si Sir Mark. See you later! Isang magandang araw sa ating lahat. Ako si Sir Mark, ang inyong makakasama para sa ating Part 4 ng OER-Transformational
program kung saan ito po ay kadugtong sa ating session na ginawa noong January. Huwag po kayong mag-alala dahil gagawin po natin na madali at kaiga-igaya ang ating session sa araw na ito. Kaya ihanda nyo ang inyong mga sarili dahil for sure, marami kayong matutunan dito sa ating gagawin. And when we talk about H5P, it's actually an add-on dun po sa ginagamit na learning management system, especially Moodle. So sa ating pong mga public school teachers, malaki pong maitutulong nito sa inyo. Same thing also with the private school teachers na ang kanila pong LMS na ginagamit ay Moodle din. So, how H5P works? Ito po ay isang add-on, gaya nga ng akin nabanggit, na pwede tayong maglagay ng interactive materials na ito ay ina-upload o nililink doon po sa LMS. At kapag ito ay nailagay na, magagamit ito ng ating mga mag-aaral in a very efficient way. Likewise, we have also released a memorandum indicating the first OER contest kung saan dalawang kagamitan ang pwede ninyong pagpilian. Pwede kayong gumamit ng Kotobi Author or pwede rin po ang H5P. So for today, i-share ko po sa inyo yung mga kaparaanan kung paano ba natin ito magagamit. But before that, allow me to share to you my screen yung nilalaman ng ating pong OER contest, especially when we talk about the H5P. Okay? So, ito po. Ayan. So, sana po ay nakikita na ninyo ngayon ang aking screen. So, in using H5P, you need to create a complete e-module with the needed competencies as identified in the DepEd K-12 Curriculum Guide. Take note na ang curriculum guide na tinutukoy natin dito ay as reference doon sa ating i-create na e-module. However, marami ang nagsasabi na, Sir Mark, ano ba itong e-module na gagawin namin? Kagaya ba ito ng SLM? Hindi po ito kagaya ng mga SLM. Ang tinutukoy po natin dito ay supplemental kasi ang main material pa rin natin ay yung mga SLM na manggagaling po sa inyong division or sa region or even sa central office. Ito pong i-create natin na e-module as part of the contest ay supplemental. Kaya hindi siya susunod doon sa pamantayan na ano ba ang dapat na makita doon. It's very direct na kinakailangan ay information and then the exercises lang. Take note that we will have the MELT po. Yung MELT po ang ating gagamitin sa pag-create ng materials for the OER contest. Okay? Next, you can select a quarter lesson. Ibig sabihin po nun, ang competition na ito ay pagpasa ng isang entire quarter lesson. Kunyari, magsasubmit ka ng first quarter. Dapat lahat ng lesson ng first quarter indicating doon or indicated sa ating MELT, yun ang inyong isasubmit. Hindi pwedeng isang lesson lang for first quarter. Ang mangyari po nun, mag-i-email back po sa inyo either ang technical assistants or ang mga edtech personnel na kinakailangan ay lahat ng lesson for that specific quarter. Again, following po ang MELT calendar. Next, what if, Sir Mark, pwede ba kami magpasa ng dalawang entries? Pwede rin po. Halimbawa, gusto mo magpasa ng first quarter at second quarter, dalawa ang ipapasa mo, ibig sabihin 2 entries ka ngayon. Pwede rin naman na masipag ka, gawin mong 4, first quarter, second quarter, third quarter, or fourth quarter, pwede rin po yun. Or, if you handle another grade level at gusto mo rin mag-submit, pwede po yun. More chances na pwede kang manalo. Okay? Now, ano pa ba ang makikita natin na corresponding segments ng ating e-module na gagawin for this contest? The first part, kinakailangan meron kayong cover page. Of course, yun yung pinaka-design. Naka-indicate dun kung anong grade level at kung anong subject. Next, the lessons are arranged in the K-12 Curriculum Guide. Again, the K-12 Curriculum Guide that we are talking here, yun ay ating reference. Pero, ang ating magiging gabay po ay yung mismong MELT. Okay? We will follow muna yung MELT. Next, the exercises per lesson or topic is actually identified kung ilan ang lesson. Halimbawa, we have 10 lessons. Kung 10 lessons din or 10 topics, we also have 10 exercises. So, kunyari, first lesson, tungkol sa pangalan. So, bigay mo lang yung contents kung ano ba ang tungkol sa pangalan. And then after that,
give exercises to it. Take note that we have an inclusion of different items or numbers per activity. Okay, halimbawa, kinder to grade 1, okay na ang 5 items per activity. For grade 2 to grade 4, 10 items per activity. For grades 5 to 6, 15 items per activity. Grade 7 to grade 12, 20 items per activity. So, ibig sabihin nun, kapag inilagay natin o nagpasa kayo ng inyong entry, ang magiging format lang niya ay very direct. You give the instruction, and then after that, the set of exercises for that lesson. And then, move on to the next lesson. Detail it, sinasabi yung mismo content, and then after that, the set of activities. Kinakailangan ay very direct tayo. Nabanggit ko kanina, detail. Ano ba yung details na kinakailangan doon? Halimbawa, kapag tayo ay gumawa ng PowerPoint, di ba, meaty details nasa ating explanation. Pero yung ating presentation na gagawin ay kahit nakita yun na ganun lang ang kanyang format, ay madali itong maiintindihan. Again, we can add up more interactivities to it. At mamaya, ipapakita ko yung mga samples na pwede natin maging guide. Next, after your exercises, it is necessary for us to indicate our references. For example, kinakailangan nating isite kung saan ba natin ano ba ang ginamit natin ng mga pictures? Saan ba ito nagmula? Or if you use certain videos, saan ito nagmula? But ideally, kapag sinabi nating e-module onto this contest, nasa ating design po yun. Preferably, it is our original work. But of course, hindi natin maiaalis na we use secondary or third material or yung tinatawag natin na other resources. Pwede pa rin po yan, pero we need to cite them properly. And kindly take note that we are not claiming their works. Kinakailangan ay isite talaga natin ito. And lastly, sa pinakadulo, we need to include the DepEd logo. Simple lang yan. Just go to this link. Ang gagawin nyo lang po, i-download lang po yung DepEd online logo na yan. At yan ang pang pinakahuling part ng ating pong e-module na gagawin. So, the texts are all original compositions. For pictures, use Creative Commons. Malinaw po to ha. Use Creative Commons. And for videos, make sure that it is not more than 16 megabytes. Okay? It's not more than 16 MB. Sir Mark, paano po yun? Malaki po yung mga video files namin. Hindi kinakailangan maging malaki. Nagiging malaki lang yan kapag sobrang haba at hindi direct ang inyong instruction. Ang kailangan natin dito ay very precise sapagkat ito ay supplemental. Hindi niya kinakailangan palitan si teacher sa kanyang function na magturo, whether synchronous or asynchronous. Again, this material is a supplemental tool, not the major tool. Next, our minimum for the pages, doon po sa H5P, meaning ilang pahina ito, minimum natin ay 50 pages. Okay? Mamaya ipapakita ko paano tayo mag-add up ng mga pages dito. And please make sure that your DepEd online logo is situated at the middle. I-demonstrate ko po din yan mamaya. Center portion po siya, middle center portion, and avoid resizing the logo. Next, we need to follow certain formats like how the font is used. For kinder to grade 3, we use heading number 2. Yan po yung style ng font kasi ng H5P. And for grades 4 to grade 12, we will use the heading number 3 with font size 100%. Please avoid using neon colors. Let's use the plain black for text colors and make bold or use bold and red color to give emphasis. Para po, very professional ang dating. Iwasan natin ang paggamit ng neon colors, yellow, pink, na masakit sa mata. Take note, naka-indicate po dito na kinakailangan ay very professional ang dating niya. So we use plain colors such as black or red or utilize the function ng bold to give emphasis. Then, after creating your material, click reuse and save the document as an H5P file. Yan ay makikita niyo lahat sa aking demonstration maya-maya. At tandaan, pwede niyo pong makita ang copy ng memo na ito sa DepEd
EdTech Unit FB page. Nakalagay po ito doon. Pwede niyo pong i-review. At kung sakaling meron po kayong katanungan regarding the first OER contest, you may email us at oer@deped.gov.ph at kami po ay tutugon sa inyong mga katanungan. Okay? So, ang dami ko nang nabanggit. Tandaan, ang H5P ay kabahagi po o isang option para sa ating OER contest. Marami na ang natuto sa paggamit ng ebook. Ngayon naman, paano ba ginagamit ang H5P as an add-on for the DepEd Learning Management System? Ready na tayo? So, to utilize that, it is important for us to create our account. Simply need to open a browser. Take note, you should be connected to the internet dahil kapag walang internet, hindi kayo makakagawa ng H5P. Hindi siya kagaya ng Kotobi Author na kapag na-download nyo na, ay pwede na siya agad mag-run sa inyong computer. Here in H5P, since it's using an online browser, since it is in a browser format, kinakailangan ay connected tayo online. So, you need to go to h5p.org. I repeat, open a browser and go to h5p.org. After that, if you don't have yet an account, wala pa kayong account, need to click Create Free Account. Libre naman to, huwag kayong mag-alala mga teachers. So, after clicking Create Free Account, you will be asked about your username. Okay? So, halimbawa, magbibigay ako ng username ko na Mark C. Tapos lagay ko ng take note, we are not allowed, ngayon punctuations is not allowed except for periods, hyphens, apostrophes, and underscore. Spaces are allowed. Okay? Allowed ang spaces, but take note pag hindi tinanggap ang inyong username, ibig sabihin hindi kayo sumunod dun sa ating pamantayan o nakalagay dun sa rule ni H5P. Take note, spaces are allowed. Punctuation is not allowed except for periods, hyphen, apostrophes, and underscore. So ako kunyari underscore ang gagamitin ko. Tapos, lagyan natin ng mga numbers. So, kunyari, Mark C underscore 29. And then I need to indicate my email address. So let's use the DepEd email. So kunyari ako mark.c002@deped.gov.ph. And then you need to indicate your password. Okay? So halimbawa, maglagay ako rito ng password ko na ayan. So dapat maganda ang inyong pagkakalagay ng password Ayan. So okay. Please make sure that when you have your password with you, to make your password stronger, naka-indicate dito, you need to have a lowercase and an uppercase letter. Kasi, syempre, kailangan matuto tayo kung ano ang ating ginagamit na o ang ating paglalagay ng strong password. It's really important para ma-secure natin at maprotektahan ang ating account. Next, you can click subscribe if you want to learn more about H5P. Or pwede rin naman na hindi nyo ilagay yan. And then, this question is for testing whether you are a human visitor and to prevent automated spam submissions. So, kinakailangan, sagutin natin to. What do you get if you add 2 and 4? So, take note iba-iba tayo ng mga klase ng tanong dito. Hindi porket na ito ang nakikita ko ninyo, ayan din ang itatanong sa inyo ng system. Take note, pwedeng magkakaiba po tayo ng mga questions regarding dito sa CAPTCHA area. So again, what do you get if you add 2 and 4? So the answer is a 3-letter word. So tatype nyo lang yon. Ayan. Take note hindi kayo basta-basta click lang na create new account. Kinakailangan magbasa kayo kung anong naka-indicate dito. Kasi para maintindihan niya na hindi yan isang spam submission or totoo kayo dapat na tao. Next, click create new account once you are done. O diba? Kay dali lang. And after that, it will tell you, welcome to H5P. So, for me, kunyari ako gumagamit ako ng sarili kong laptop, I always make sure na i-click ko na lang yung save button para sa password para hindi ako mahihirapan. Now that we have it here, ayan, pwede na nating i-test out or try out ang mga iba't ibang klase ng authoring tool ng H5P.
Again, ganon ang simpleng kaparaanan kung paano tayo makaka-create ng ating mga accounts. So I hope ngayon po ay nakaka-create na kayo. Bibigyan ko pa kayo ng natitirang 2 minuto habang ako po ay nag-e-explain. Take note, kanina nung tayo ay nag-create ng account, doon sa pinakahuling bahagi ay may captcha na nakalagay na kinakailangan nyong i-type ang mga tamang sagot. Hindi siya kagaya ng ibang captcha na parang ikiklik mo lang yung picture. Ito, talagang for security purposes ay kinakailangan ilagay ang tamang sagot by typing it. So here are some tips on how you're going to start with H5P. Pwede ninyong tignan at panoorin ang iba't ibang klase ng tutorial material na ito. Pwede rin naman na i-hands-on nyo kaagad. Okay? So, sana ngayon kayo ay nakakreate na ng inyong mga account. So, to do that, para makapagsimula na tayo sa ating gawain, let's click try out the H5P authoring tool. Pagka-click nyo yan, mga teachers, ayan, pagka-click po ninyo, makakakita po kayo ng prompt screen kagaya po nito. So we have a lot of things or options na makikita. Okay? For our OER contest, nasa sa inyo kung anong gusto ninyong gamitin, but I highly recommend ito pong first part, a course presentation. You know why? Ito ay klase lang ng parang PowerPoint presentation, pero naglalagay tayo ng interactive contents. Take note, hindi ko kayo nililimita para sa OER contest. But as part of my suggestion, the best for me sa lahat ng types ng materials dito sa H5P, the best is actually this course presentation. So to do that, i-click nyo lamang po ito. Click it. Ayan. So after clicking, ready na tayong lagyan ng mga materials ang mismong tool na ito. Take note, naka-template style ang H5P. Pipili tayo ng gusto nating format. And after that, we are now ready in creating our interactive e-modules na pwede nating i-upload in using our learning management system. So, naka-create na kayo. Kung naka-create na, i-click lamang ang course presentation. Then after that, on the upper portion, you will see there the title. Now, what should be done here in this title? Ang gagawin nyo lamang ay i-type kung anong grade level. Halimbawa, Araling Panlipunan 6. And then put a dash, unang markahan. It means that when I create now my module, I always utilize or I will use first by indicating it with a title, sinimulan ko sa paglalagay ng subject. Sinundan ko ng grade level, then put a dash, and then what quarter. Okay? Pagkatapos po nun, makikita po ninyo slides. O di ba para lang siyang PowerPoint na kung saan ay pwede kang mag-add up ng mga materials para rito. Now, we need to use the remarks doon po sa memo. Balikan natin ang memo. Nakalagay. First part is your cover page. So sa cover page, importante na maglagay ka ng iyong sariling design o layout. Pwede mong gawin ito sa pamamagitan ng Canva. If you can add it, yung mismong picture, you can also use PowerPoint to add materials to it. So halimbawa, gawin ko ng simple sa PowerPoint ako gagawa at ililipat ko lang dito yung mismong material. Or pwede ka rin maglagay mismo directly dito at dyan mo na siya ili-layout o i-design. Okay, so halimbawa, gusto mo sa PowerPoint, create ka lang ng sample, halimbawa gaya nito, ayan yung nakikita niyo sa itulay, pwedeng i-save mo lang yan as an image and then attach it. Pwedeng ganun po ang ating format. Or, just like I have mentioned, pwedeng mano-mano mo siyang gawin dito dahil parang kagaya lang yan ng isang usual na PowerPoint tool. But this one, it is online. So, sabay-sabay tayo. First step, click image and then locate the image into your computer. Click add. So first, I'll look for the DepEd logo. Hit open. Once it is completely uploaded, kagaya ng inyong nakikita, I can now simply click the word done. And it's there.
O di ba, ang dali lang? At ang susunod kong gagawin is situate ko siya ngayon sa area kung saan ko siya gustong ilagay. Again, pwede nyo siyang gawin muna sa PowerPoint at isang tipak na image, or pwedeng dito ka na directly gumawa ng iyong material. It's highly recommended to have a PNG file para yung background niya ay wala. O yung pinaka-background niya ay nagbe-blend. Gaya nito, wala siya yung parang white. Okay? Next, I'll add up more image to it. Halimbawa, ang aking paksa kasi ay tungkol sa kalayaan ng Pilipinas. Okay? Dahil ito ay para sa pakikipaglaban ng mga katutubong Pilipino nung panahon ng mga Espanyol. So, since that will be my topic, I can add up images regarding it. Take note, it's highly recommended to use the materials which is in Creative Commons. So, papaano yun? Pakita ko muna. First, go to Google. After going to Google, simply need to hit this button, Images. And then, i-type nyo lamang kung ano ang mga gusto nyong mahanap. Halimbawa, Spanish colonization in the Philippines. Kasi tungkol doon yung paksa. And then, syempre, maraming pictures na magpapakita. Pero sabi ko nga, Creative Commons ang kukunin natin. So, you need to click Tools. After clicking Tools, click Usage Rights and choose Creative Commons Licenses. Para makapili tayo ng mga larawan na maaari na nating gamitin na pwede para sa ating material. Now, since it is very limited, nasa sa atin kung anong gusto natin pwedeng ilagay dito, it's actually just a mix and match of what we can have here. Okay? So, kunyari ako, gusto ko etong makalumang gusaling ito. I can simply copy this, copy that image, or I can simply save that image first para mailagay ko siya. Ayan. So, ilalagay ko dito ay background, first page. Save ko lang muna siya sa aking desktop para madaling makita. Now, I'll go to H5P. I'll add it. Again, nilagay ko siya sa desktop para madali ko siya malocate. Here, choose that. And then, once you're done, ayan na siya. So, I can even put this picture here. Ayan. At pwede ka na mag-start na mag-design kung ano ang gusto mong ilagay na karagdagang kagamitan. Again, pwedeng mo siyang paliitin, nasa sa inyo kung saan nyo siya gustong i-situate o i-arrange o kung paano nyo siya gustong i-design. Okay? So ituloy na natin kung ano ang mga dapat pang ilagay. Sabi ko nga, ang unang bahagi ay ang title ng ating material o yung mismong cover page niya. So ilalagay ko muna sa gilid itong picture na to, then I'll start typing down the text. Okay? To have the text, ang gagawin nyo lamang, i-click nyo lang mismo yung word na text. Pagkatapos, ay itatype nyo yung gusto nyo maipakita o yung magiging nilalaman nito. So, halimbawa, unang markahan, press enter, and then nilagay ko, Araling Panlipunan 6. I can make this one bold. Ayan. Pwede ko siyang medyo lakihan. Default size. Gawin ko muna siyang heading number 3. Ayan. And then after that, I'll scroll down and click done. Kung nakikita po ninyo, ito na yung mismong aking item or yung mismong text na aking inilagay. Medyo maliit siya kung inyong mapapansin. So again, sabi ko nga, ganito ang paraan kapag mano-mano natin siyang inilagay dito sa H5P. Medyo limited yung ating pagkakalagay ng mga context or inputs. Hindi natin siya masyado ma-design sa gusto natin sapagkat ang kanyang format ay just to simply shoot it there. Now, Sir Mark, part din po ba ng judging yung
cover page. Of course, part ito ng judging, kaya importante na yung pamukha pa lang natin ay very appealing na. That's why we have sessions before regarding the use of Canva o yung mismong paggamit ng Adobe Photoshop. You can use those skills na inyong natutunan so that you could input or add materials here dito sa H5P. Ngayon na naipakita ko na sa inyo kung paano ba ang paglalagay ng mga text at images, nakita nyo rin yung mga pros and cons na ay, pag dito ko pala directly ginawa yung mga yung mga ilalagay ko for H5P ay parang hindi siya ganun ka-appealing. Again, pwede nating pagandahin ang mga materials na gusto nating ilagay, nasa sa atin kung paano natin to mismo i-contextualize or bubuin. Okay? So, ngayon na nakita na ninyo, ang gagawin ko, the easiest way for me is to create a layout using PowerPoint. Tingnan nyo ang aking gagawin. So, hindi Mat4 ha. Ang gagawin ko lang ay mag-create ako ng new slide ko. Ayan. And then after that, dito ko siya i-design. So, I'll start with putting a text. Kasi di ba ang hirap nga gawin kapag doon mismo sa H5P. So, ito, i-design ko siya as an image. Okay? Unang markahan, araling panlipunan, 6. Then, I can choose the font that I like, yung font style. So, pwede kong piliin ang alfabeto, which is highly preferable. Take note ha, highly preferable po. So, kung meron po kayong alfabeto font, mas maganda po yun na yun ang ating magamit. Next, I'll make it bold. Ayan. Medyo lalakihan ko itong area nito. Okay, now, after that, siyempre, importante na ilalagay natin ang ating pangalan bilang author. So, I can simply add it here. So, kapag in Filipino, may akda. Pag in English, author. Okay? So, kinakailangan akma ha. Kapag ang ating subject ay in English, ilagay po ninyo ay author. Kapag in Filipino naman, yung mode ng paraan ng pagturo, gamitin natin ang may akda. So, here, I'll put Mark Anthony C. Okay. Lalagay ko lang siya medyo dito sa ibaba. Susunod, medyo kinakailangan ko maging creative. Lalagay ko ngayon dito yung watawat ng ating bansa. And then of course, yung sa watawat ng Espanya bilang kolonya o bilang naging kolonya tayo ng Espanya. So I can simply locate it. Again, tinuruan ko kayo kung paano natin gagamitin yung Creative Commons. So pili tayo ng Philippine flag. Click Tools para siguraduhin lang na ito ay nasa Creative Commons. So, madami magpapakita dyan. But most specifically, if it is in Wikipedia, that is already an OER material. Highly recommended po yun. So, pwede nyo pong puntahan at copyhin yung image kasi it's in Wiki. Okay? Part of OER po yun. So, I have here the flag. Ayan. And then, yung Spanish flag naman. So, Spain flag. Yan. So, kopyahin ko lamang po ito. Again, nasa Wikipedia yung kukunin ko kasi automatic it's a Creative Commons. Okay? Oops. Kopya. Biglang tayo ulit. Copy image. Okay, it's there. Ngayon, kung sakaling gumagamit kayo ng Office 365, may mga suggestions na ipinapakita sa gilid, pwede po ninyong gamitin yon. Pero kung ayaw po ninyo, just simply need to click X. Okay? So, eto ang format. Gagawin ko lang siyang medyo pantay. Ayan. So again, nandito pa lang po tayo sa mismong design o pagle-layout. So, pwede rin po na tanggalin natin yung 6 dito at i-design mo na nakaangat yung 6, parang kagaya sa module, pwede nyo rin naman pong gawin yun. So I can have it here by putting a box. Ayan. Tapos, i-click ko lang, edit text, lagay ako ng 6. Ayan. Kasi grade 6. Lakihan ko lang ng konti. Make it bold. Ayan.
Kung ayaw nyo ng blue, pwede nyo gawin na ibang kulay. So simply need to choose the color fillers. Ayan. Tapos, kung gusto nyo lagyan ng effect, pwede nyo piliin ng bi-level. Ayan. Lagay ko lang po na ganito para mukha siyang naka-emboss. Okay? So after having all of this, so ginawa ko siyang napaka-plain, puti lang. So para malinis pong tingnan. So pwede pong ganyan ang itsura, napaka-simple. Pero syempre, kung kaya po ninyong mag-drawing o mag-recreate ng mga materials to it, pwedeng-pwede rin po yun. Okay? So, now that I have my material here, pwede po natin siyang dagdagan ng iba pang mga bahagi na makakatulong para makita na tungkol saan ba ang unang bahagi ng ating session. Like kung anong module ba ito. Now, after that, I just simply need to have it as a slideshow like this. Tapos is-screenshot ko lang siya. Ayan. So, ang pinindot ko po ay yung control panel. Oops, ulitin ko lang ulit ang pag-screenshot. Ayan. Oops. Ayan. So again, gagawin ko lang siya as a picture. Pwede nyo siyang i-take ng screenshot na ganyan, tapos i-paste nyo lang na ganyan, and then save as, and this time, ito ngayon yung magiging page 1 ko. Okay? So again, pinakita ko kanina yung different ways, pwedeng direkta doon sa H5P, o pwede rin na mag-recreate kayo. Etong ginawa ko ay nag-recreate ako. Okay? Now, going back to H5P, ayan. Siyempre, ayoko nito, pwede ko siyang i-remove. Ganun lang po kadali para tanggalin. And then I'll choose again image and add or locate kung ano po yung ginawa ko kanina. Using the PowerPoint. There you go. Page 1. Once the uploading is complete, I'll click now done. Ito na siya. And I can even resize it. See? So, naging malinis ngayon yung itsura ng aking material. Pwede ninyong gawin yon na, pwede pala yung isang tipak lang. And I'm for sure, yung iba sa inyo sabihin, ay, Sir Mark, ba't ganun? Para siyang puti lang, tapos sa likod niya gray. So it means that kung gusto niyo maging gray din yung mismong area na inyong ilalagay, di syempre, gawin mo na yung gray yung mismong material na iyong ilalagay dito. Again, nasa option po ninyo yun kung paano niyo po gagawin para mas maging mas nicer yung ating pong inilagay na material. Okay? So again, this is just a sample. Nakita ninyo na, ay, ganun lang pala siya kasimple na pwede na natin ilagay yung mga added ating mga i-design. So, if ever you have PowerPoint materials na gusto ninyong gamitin, pwedeng-pwede po yun, kinakailangan lamang ay i-take mo siya as a picture, then attach it here. Now, I have my first page. O, di ba? Ang dali lang. Next, what if gusto na nating magdagdag ng next page? Here, you will see add a new slide. So, para siyang kahon na merong plus sign, i-click nyo lang yon. Again, yun ang ginagawa natin kapag gusto nating mag-add ng new page. So, click that. And when you click it, mapupunta ka na ngayon sa page 2 or slide 2. Paano ka pupunta ng slide 1? Click mo lang yung slide 1 and you go there. Slide 2, click mo lang to. And you will be swiped to the next area. Again, nagawa na natin ang first part. Going back, nakita natin na ay ganun lang pala kadali. Nakagawa na tayo ng cover page. Next, we are going to put down the lesson which is arranged in the MELC. Take note, guide natin yung nasa K-12 curriculum guide but we are using the MELC. So balik tayo ngayon. Oops. Ang gagawin ko ngayon as reference, syempre kinakailangan alam ko yung mga lessons sa Araling Panlipunan from Module 1 hanggang sa last module.
pwede natin gamitin as reference yung mga SLM natin, but we should not copy it kasi hindi natin dapat copyin yun dahil ito ay isang simplified version ng ating material. So just to give you an example how to do it, kuha tayo ng module number 1 ng Araling Panlipunan. Okay? So hanapin ko lang yung AP module. Punta na lang tayo ng DepEd Commons. So we go to commons.deped.gov.ph. Ayan, para kukuha ako dito ng reference. Ayan, so I'll go to grade 6. I'll look for Araling Panlipunan. Ayan. I'll go with the first module. Ayan. Click ko lang to. Oops, I think that is an electronic SLM. Balik ko lang, back. Ayan, dapat yung PDF lang. So gagawa ko ng isang sample. I'll click this. Downloading na ako ng aking material. At ang paksa niya, ang epekto ng kaisipang liberal sa pag-usbong ng damdaming nasyonalismo. So I can have this lesson. Kokopyahin ko muna yung mismong topic niya o paksa. Ayan. So, kunyari ako, gusto ko lang yung mismong design na yan. E di ang copy ko lang yung mismong title. Take note, hindi naman mas mag-screenshot ng title. Ayan. Pwedeng direct ako na siyang gawin. O pwedeng mag-type ka na lang din doon sa mismong H5P. So akong ginawa ko, screenshot format. Oops. And then, lagay ko lang siya dito sa aking PowerPoint para mabilis. Ayan. And then after that, I can simply hit crop para medyo masakto. And then, lagay ko lang dyan, save as picture. So, lagay ko lang kunyari, 1. Ayan. Go back to H5P. I'll upload it. Ayan. Hanapin ko lang. Number 1. And there you go. Yan yung mismong paksa. Ang epekto ng kaisipang liberal sa pag-usbong ng damdaming nasyonalismo. I'll click done. And look. So sabi ko nga kanina, kung meron kayong mismong PowerPoint, you can simply add it and just put it there. Sa pamamagitan nito ay nakakagawa ka na ng mga materials na pwede mong idugtong-dugtong para mabuo yung inyong konsepto na gustong ibahagi. So, ang epekto ng kaisipang liberal sa pag-usbong ng damdaming nasyonalismo. This is the first lesson. And then after that, you can add your PowerPoint presentation tool dito po mismo at take lang siya na parang picture and attach it. Sa pamamagitan nun, nakaka-create tayo ng mga materials, di ba? Then, after having that, ayan, hanapin ko ngayon yung ginawa kong PowerPoint tungkol sa part 1 ng lesson na ito. Okay? Hanapin ko lang muna sa aking computer. Go to desktop. Desktop files. Hanapin ko lang yung aking file. Kasi hinahanap ko pa. Ayan. Nalito ako kung saan ko siya isinave. I think it's in the template. There. Okay. AP6. Ayan. So, tingnan niyo po itong aking ginawang PowerPoint. Kung sakaling may PowerPoint si teacher at gusto niyang gamitin ito sa kanyang pagtuturo, pwede niyong idagdag yun doon. So, it's like having a command ng inyong nais na explanation. So, gaya nito, gumawa ka ng material, meron kang galyon kasi tungkol doon, so pwede rin natin ilagay yon doon. So, gawin ko muna, malaki, ayan, PowerPoint, di ba?
So, kukunin ko lang to ng screenshot. Ayan. And then I'll make sure na yan ay isang image na. So I'll save that picture. So kanina, 1 ang ginawa ko, ngayon 2. Okay. Then, I'll add image. O di ba ang simple lang? It's just a mix and match nung gusto nating ilagay. Pag na-upload na yung mismong picture, simple lang ulit, i-click lang natin yung word na done. And then you can even resize it again. Ayan. So ngayon dito, pwede ka nang magdagdag ng iyong context or content dito sa bahaging ito. Okay? Pwede i-type mo yan doon sa mismong PowerPoint kung tungkol saan ba yung gusto mong sabihin dito. So for example, ayon sa PowerPoint, gusto mong direkta na siya dito. I'll click now the word text and indicate kung tungkol saan ba yung bahaging inilagay mo. So halimbawa, nung unang panahon, inaabot ng halos ilang buwan, halos maraming buwan, ang paglalakbay mula sa Espanya papuntang Pilipinas. Ginagamit noon ang mga galyon para magdala ng produkto mula sa Europa hanggang sa bansa. As you could see, naglalagay na ako ngayon ng content, but I make sure na ang content ko ay madaling maintindihan, hindi siya mapalabok, it's direct, na para pag nabasa siya ng bata, yun ay lubos nilang mauunawaan. So, ito, noong unang panahon, inaabot ng halos maraming buwan ang paglalakbay mula sa Espanya papuntang Pilipinas. Ginagamit noon ang mga galyon para magdala ng produkto mula sa Europa hanggang sa bansa. Ito ay nakatulong para makasali sa pandaigdigang kalakalan ang Pilipinas. And then, from here, kinakailangan ay sa paraang ito, dapat ang teacher very keen dahil sabi nga natin, ito ay supplemental. Kapag ginawa natin siyang sobrang haba, yung impormasyon, parang ang nangyari dito, napaka-wordy, mabigat na siya sa bata. Kaya naman, doon sa e-modules na ating tinatarget, kinakailangan it's direct and precise. Ano ba yung gusto natin sabihin? So, sa bahaging ito, gusto ko lamang mabanggit na noong unang panahon, malayo ang paglalakbay, at itong paglalakbay na ito, ginagamit ay mga galyon. Maliban doon, ito ay nakatulong para makasali ang Pilipinas sa pandaigdigang kalakalan. And that's the gist of it. At yung mga importanteng bahagi ay akin namang gagawing bold. At ito na ngayon ang nasa paraan ng proseso ng pagtuturo ng teacher o ng guro para sa mga kagamitang ito. Okay, so siya na magpa-process yan. We just need to help them utilizing the tool. So here, ito yung aking content. Ilalagay ko lang sa gilid. Yan. At gawa na ang aking page number 2. Epekto ng kaisipang liberal sa pag-usbong ng damdaming nasyonalismo. Yung unang bahagi, ipinakilala ko ano ba ang galyon. And if after that, I can add up a new slide. O, di ba? Yung susunod na slide, yung kadugtong na impormasyon tungkol doon. So, hindi naman nagtatapos sa isang part lang. So, I can go back now to my PowerPoint. Take note, meron tayong previous reference, di ba? So, I can have this one as a sample, yung galyon. Pwede kong i-take na screenshot ito.
Ayan. Tapos gawin ko lang siyang image. So gawin ko, that will be item number 3. Ayan. Tapos, kadugtong po nun, ang gagawin ko lang, balik ako sa H5P. Click image. Again, hanapin ko lamang yung aking file na ginamit. Click number 3 and upload it. Ayan. Click done. Ito na yung mismong galyon. So kanina sa unang bahagi, ipinakita ko yun. Ngayon naman, pwede ko siyang i-resize ng malaki. O di ba hindi siya nagpipixelate, nakakatuwa. So I'll situate it here. Okay. And then, dito ngayon, pwede ka na magdagdag ng other interactivity. Sinabi mo sa unang bahagi kung ano ang galyon, na ito ang naglalakbay. Ngayon, pwede ka mag-add ng mga certain question or exercises to make your activity worthwhile. Take note, wala pa tayo sa exercises part na tinutukoy natin doon sa ating criteria. Pero ito ay isang klase lang ng add-on tool na pwede nating magamit. Okay? So, unti-unti natin. Let's have multiple choice. Click it and it will be reflected. Okay. Itatype nyo lang yung mismong question ninyo na gusto nyong banggitin dito. Halimbawa, alin sa mga sumusunod ang produktong dala ng galyon? O di ba? Ibig sabihin, gagamitin natin ngayon yung mga prior knowledge questions para ma-elicit yung awareness ng bata dun sa topic. Take note, we can always use it in any subjects. So dito, dahil arilin palipunan nga itong aking inilagay, alin sa mga sumusunod ang produktong dala ng galyon. Ngayon, gagawin ko itong isang klase ng multiple choice pero marami ang pwedeng sagot. Okay? O, text, halimbawa, yan yung ating unang sagot. Ilalagay ko ay halimbawa, ito ay mga aso, florera, aso at florera. Then correct. Kasi ito yung mga ornaments o yung mga kagamitan sa bahay na ginagamit, di ba? So kapag correct ang answer nun, i-click nyo lang po yung word na correct dito. Dagdag ka lang ng other option or text. So halimbawa, dagdagan pa natin to ng prutas. Siyempre, may mga prutas galing sa ibang lugar at pananim. Ayan. Click din natin yan. You can always add another option to it. Halimbawa, inilagay natin dun ay mga tela o seda. Ayan. Click natin dahil tama rin ang sagot na to. Click add option. Halimbawa, ang idagdag pa natin ay alahas at into. Ayan. Click correct. And then, if lahat na ay nailagay mo, so ibig sabihin parang, ay, lahat yata ng sagot nilagay ni Sir Mark at lahat ay tama. Again, nasa sa ating pagde-design yon. Okay? Next, kung sakaling tapos na natin itong ilagay, ang susunod natin na gagawin ay scroll down lang natin, click behavioral settings. Pwede kayong pumili rito na naka-enable sila. Like enable retry button, ibig sabihin pwedeng ulitin ng bata ang pagsagot. Pwede nyong i-randomize yan. Ayan. At pwede rin natin na anong klase ng question type. So select the look and behavior of the question. Pag sinabi nating automatic, hinahayaan na natin yung system ang gumawa. Pero ito, sa style na ito, it is a multiple choice checkboxes. Pwede rin naman na radio buttons. Pag radio buttons, ibig sabihin, isa lang ang tamang sagot. Pero ito, hayaan na natin na automatic malalaman na ng system kung ano yon. So in here,
Nakalagay din na automatically check answers. Nasa sa ating gusto nating i-check yan. Pero ako, hindi ko na siya ilalagay. Gawin ko lang ay show score. And then after that, scroll down and hit the word done. O diba, ito na yung mismong tanong. Ilalagay ko lang siya or isi-situate na saktong-sakto para makita. Ayan. So nandirito yung mismong tanong. Alin sa mga sumusunod ang produktong dala ng galyon? And these are the choices. Nakita ninyo, hindi siya naging radio button. Naging mga boxes siya. And if you would like to add more inputs or data tungkol sa galyon, ay pwede nating ilagay dito sa taas. Okay? So click ulit yung text at maglalagay ako kung ano ba ang nilalaman tungkol dito. Ang galyon ay isang sasakyang pandagat na nagdadala ng maraming produkto dahil dito nakarating sa Pilipinas ang mga misyonerong pari, mga Espanyol, at maging ibang dayuhan at maging mga dayuhan sa Europa. So, sa pamamagitan nito, binibigyan natin ng information, ano ba o sino ba ang mga sakay ng galyon? O gaya dito, ang galyon ay isang sasakyang pandagat na pwedeng past tense kasi, na nagdala o nagdadala ng maraming produkto. Dahil dito, nakarating sa Pilipinas ang mga misyonerong pari, mga Espanyol, at maging mga dayuhan sa Europa. Okay? Now, after that, I can simply click done. At yun yung aking impormasyon na ilalagay dun sa itaas na bahagi bago yung mismong aking tanong. Na kung saan ay pwedeng sagutin ng mga bata afterwards. So nakikita ninyo, very direct ang aking inilagay na pagtatanong. Page 2, page 3. And if you want to add more information about this one, syempre bubuin mo ano ba ang nilalaman ng iyong module number 1. At kung sakaling nalagay na ninyo lahat ng konsepto for module 1, doon na kayo ngayon mag-a-add ng more exercises kung saan i-gauge natin kung ano ba ang natutunan ng mga bata doon sa bahaging yon. For example, ibigay natin na halimbawa na intindihan na nila o natalakay na o nakita na yung paksa. Okay? Pwede nating idagdag ang paglalagay ng mga larawang ito. Yan. So, pwede ka pang maglagay ng mga added inputs or added information. Take note, coming from your previous PowerPoints, pwede nyong gawa ng screenshot at i-align or i-attach po yun papunta sa H5P. Now, if you are done with all of the context or information ng iyong entry dito po sa H5P, dito na ngayon natin idadagdag o ilalagay yung susunod na bahagi, which is the exercises. Let's go back. Sabi nga, lessons are arranged, ilalagay natin, and yung topics natin. Now, after putting down the topics, maglalagay na tayo ng exercise. So in here, dahil grade 6 ang aking bahagi, maglalagay ako ngayon ng 15 item questions. Okay? So let's go back. Halimbawa, tapos na. I'll add up a new slide. Tapos na yung detailed questions ko or detailed information about the lesson. Yun yung unang bahagi. And now, this is the exercise. So, ilalagay ko ngayon, text, pagsasanay number 1. Click done. Ilalagay ko na siya sa ituktok. Ayan. And then after that, I can simply put now my multiple choice question or true or false question. Nasa sa inyo or fill in the blank. For this case, dahil nakita na ninyo kanina kung ano ang multiple choice, pero ginawa ko ay
multiple responses. Ang gagawin ko ngayon ay simpleng multiple choice lang pero yung iisa ang kanyang sagot. So let's hit multiple choice. And then after that, ayan, nakalagay untitled multiple choice. And syempre, ilalagay lang natin ay pagsasanay. Number 1, because that's the first part. Then, the question. Halimbawa, ano ang tawag sa malaking barko na naglalayag dala ang mga produkto mula Espanya hanggang Pilipinas? After that, I'll click text as the first option. Halimbawa, bangka. Hindi naman yan ang correct answer, kaya hindi ko i-click. Susunod, galyon. Dahil yan ang sagot, i-click ko yung correct. After that, I'll click add another option. Halimbawa, ang aking inilagay naman ay barko. Hindi correct. And then last one, halimbawa, vinta. Kung sakaling tapos na, again, meron tayo ritong behavioral settings. Pwede nyong i-click yung mismong randomized answer para from time to time, mag-shuffle siya. Now, if you put A, B, C, D sa unahan, dapat hindi nakaklik yung randomized answer. Kasi kapag nakaklik yun tapos naglagay ka sa una ng A, B, C, D, magra-rumble yun, malilito ang mga bata. So click done. And I have my question number 1. Drag it. And it's there. Gaya ng inyong makikita, inayos ko siya o inarrange at ang kanyang unang bahagi ay nasa page 4, ayan. Tapos nilagay ko, scroll down ko lang siya and then they can click the word check para makita kung ano yung sagot. So just imagine na kung ilang items ang aking pwedeng gawin, sabi ko nga 15 items, pwede nyo pang paliitin to, nasa sa inyo kung paano nyo lang siya gagawin. But that is the format on how we can create a multiple choice format dito po sa ating activity. Now, if we For want example, to add more, for 20 click pesos add a day. new slide. Still, I'm with pagsasanay number 1. So, ang gagawin ko, teka, copyin ko muna to. Ayan. I can always copy. Go back. And then, paste it. There. Para at least magkapareho yung kanyang laki at yung kanyang positioning. Then, again, practice tayo online. Sabay-sabay tayo. Click multiple choice. And then, type your question. So again, it's pagsasanay number 1. Question number 2. Halimbawa, ano ang naging bagong ruta na mas maiksi? Ano ang naging bagong ruta na mas maiksi kaya nakarating sa Pilipinas ang kaisipang liberalismo? Then, write down the choices. Halimbawa, ang choices natin ay nationalismo. Ruta pala. Panama Canal. Hindi naman yan ang sagot. So, wag natin lalagay yung correct. Suez Canal. Yan ang tamang sagot. So, lagay natin. Add an option. Pareho. Halimbawa, nilagay natin ngayon may AB tayo ha, para makita ninyo yung importance kanina nung option sa randomize. Letter C, pareho ang A at B.
Add an option, letter D, wala sa A at B. Now, if you will try to check it out, kapag ating pinili yung behavioral settings, mahalaga na yung randomized answer ay tatanggalin natin sapagkat nilagyan natin to ng letrang A, B, C, D sa unahan as an indicator sa ating multiple choice item. Now, scroll down and click Done. Ayusin lamang. And there you go. Kung inyong makikita, ay bakit Sir Mark walang number 2? Kasi hindi ko siya na-type. If you want to edit it, click nyo lamang yung pencil tool. It will go back. And then just simply click 2. And the upper portion sa tuktok, may word naman na done. Pwedeng direct lang na doon. Pindutin. Kung sakaling hindi na kayo mag-a-arrange o mag-change ng settings sa gawing ibaba. Now, before we proceed to the second part of our activity, tingnan muna natin how to visualize this one. So, Sir Mark, ano magiging itsura nito kapag titingnan na natin siya as a material? So, ang gawin muna natin, click natin yung save. Okay? Para ma-save yung ating works. Ngayon ay tignan natin ano ba ang magiging itsura ng H5P na ito na ating ginawa. Let's view this one. Okay? So ito ngayon yung magiging itsura niya kapag in-upload sa learning management system. I-click lamang, ayan, laki natin na, full natin. So ganito ang makikita nila. Ang gagawin ng mga bata, makikita yung screen, and then they will just simply need to click this button for next slide, or even dito sa side na ito, pwede nilang i-click yan dyan. At makikita nila yung contents na inyong ginawa. They can even answer. Napansin ninyo mga bata na pwede siyang i-scroll and then hit check. At ipapakita niya yung tamang sagot afterwards. So in here, we are creating a very interactive material for them. Next, question number 1. Halimbawa, gaya ng inyo nakikita, naka-shuffle yung item. Hindi ba't kanina, ang ginawa kong unang item, nasa ituktok yung bangka. But this one, it was shuffled. Halimbawa, kinilik ko Vinta. Click check. Pwede niyang i-retry dahil pinayagan natin sa ating option. And look, it was shuffled again. Halimbawa, sagot niya, barko. Click check, hindi pa rin. Pero kung gusto niyang makita yung tamang sagot, ang gagawin lamang niya ay click show solution and the correct answer will be reflected. Pwede niyang i-click ang retry at sagutin. And here, we are slowly building the confidence of the learner na maintindihan yung lesson na ating itinuturo. Pwede itong gamitin synchronously or asynchronously. Click natin, slide number 5. Gaya ng inyo nakikita, it is now arranged properly. Hindi natin kasi ikinilik yung randomized settings kanina. So take note, kapag naglagay tayo ng ABCD, avoid natin yung pagtatanggal ng click, avoid natin yung pagkiklik dun sa randomized item. Importante na kapag gusto natin ilagay ito, yung may ABCD sa ating multiple choice, dapat ay naka-uncheck yung randomized settings doon sa ating behavioral button na ipinakita ko kanina. So in here, for example, ang sagot natin ay stress canal. Yan. And then after that, makikita natin na, ganun lang pala kadali yung paggamit ng H5P. So, on the first part of our session, nakita ninyo ang mga sumusunod. Paano natin gamitin ang PowerPoint, yung mga previous material natin, to add materials dito po sa H5P. Simply need to copy it, screenshot, it will do. Okay po yun. Again, we need to make sure na ang ating inilalagay na content ay contextualized, mas pinasimple dahil ito ay isang added resource lamang, not the main resource. Next, importante na makapaglagay tayo ng set of exercises at gaya ng inyong nakikita, naglagay tayo ng multiple choice format na pwedeng maging klase ng automated style na radio button or yung multiple selection ng ating gagamitin.
Okay? So I hope sa aking ipinakita sa inyo ay nakita ninyo at naibigan ang paggamit ng H5P. Again, ito po ay unang bahagi pa lamang. Kaya sa ating mga viewers na nanonood po ngayon, ayan, importante na sa paggamit po ng ating H5P, doon po sa material na ating ginagawa, malaking bagay kung meron tayong PowerPoint. Kasi ililift lang natin siya ng ililift. So, tayo po ngayon ay magkakaroon muna ng 10 minutes break. After that, we proceed to the second part ng ating session. Tandaan, mahalagang gamitin natin at matutunan itong tools na to kasi pag nag-create tayo ng H5P material, ay madali natin itong malink sa DepEd Learning Management System. Kaya, back to our host. Thank you! Alright, so Ma'am Jane, alam ko excited na ang ating mga learners tuloy, ang ating mga, nasanay kasi sa itulay no? Nasanay sa itulay. Okay lang yan, sir. Kasama talaga yan sa buhay. Nakakatuwa ang H5P. May mga nakita akong mga features niya na talagang sa kanya lang meron and nakakatuwa kasi doon sa content nung lesson, pwede na nandun agad yung question. So, yan, sa mga writer natin dyan. Diba? Yes. Mas Sabi nga ni Mama Razel Karen Bombase, astig ang H5P. Hi, Ma'am Razel. Ma'am Razel is from Puerto Princesa. Hello ma'am. Thank you so much po. Ayan, sabi ni Sir John Del Cueto, thank you so much, Sir Mark Anthony C. Maraming salamat po. Ayan, so natutuhan natin ang H5P ay isang add-on sa ating learning management system at ito nga dahil nga sa ating kauna-unahang open educational resources na contest ay meron dalawang option ng ating mga teachers. Pwedeng Kotobi or pwedeng H5P. So meron kayong dalawa. Yes. So sabi ni Sir Pilot Texture, ibig sabihin po ba na ang gagawin namin ay e-module covering all the learning competency in a quarter? Thank you po. Ika-clarify natin mamaya, sir po. No? Abang-abang po tayo. Ayan po. At kung sa pagkakaunawa ko dun sa ating session, yun nga, no? Ang reference natin ay ang ating curriculum guide. Yes right? po. So may CG tayo. So yun ang ating main reference at hindi ito katulad ng ating SLM. So this will not be the same with our SLM dahil ang ating e-module will serve as a supplementary ng ating lessons, ng ating mga materials or ating yun nga, lesson natin or topic. So it should be according sa ating MELC. So guide pa rin natin ang ating most essential learning competencies or MELCs based na sa na-mention nga ni Sir Mark. So it's a entire quarter lesson. So sabihin, buong lesson ng isang quarter ang iyong isa-submit na entry. So pwede daw mag-multiple entries ang submission, meaning quarter 1, quarter 2, kung talagang sinipag ka, buong quarter na, ginawan mo na ng H5P na e-module. Exciting, no? At kaya kanina agad-agad may nag-comment, Sir, pwede po ba makahingi ng copy ng memo? Kaya ayan, pinag-flash tayo agad ng memo, ng link para sa ating memo at mas makikita po natin dyan ang mga detalye or details regarding the OER, first OER contest. As lang po, ang flow po ba ng lessons muna lahat bago ang exercises o lesson 1 po, then exercises po agad? Salamat po. Ayan, so based nga po dun sa mention ni Sir Mark, it should be straightforward na may description and then exercises agad. Kasi again, it's a supplementary material. Ayan. So, Ma'am Jane, laban lang. Ayan. So, habang lumalaban ang internet ni Tutor Jane, ay meron tayong, pwede kayong kumuha ng water, mag-bio break tayo, pumunta ng restroom, or mag-prepare ng snacks o merienda, o marahil may iba sa ating mga turuan. Yes po, dahil and nga sa, while they're on break, sir, we'll do some shout-out muna siguro.
Sige po, Tutor Jane. Sige, basa ka, Tutor Jane, ng ating mga shout-out. Alright, so mukha talagang sabi ko nga, laban lang Tutor Jane sa internet natin. And again, we would like to thank ang ating mga participants sa kanilang active na pag-participate at pag-send ng kanilang mga mensahe, shoutouts at ng mga questions ninyo. At maya-maya ay makakasama natin si Sir Mark para sagutin ang ilan sa mga questions na syempre mas galing sa kanya yung mga at manggagaling sa kanya yung sagot. Yan, may question si Ma'am Liberty Carion. Pag quarter 1 po ba lahat ng lesson or pwede pong mamili kahit anong lesson na sakop ng quarter 1? As mentioned po, kailangan kumpleto po siya. Ibig sabihin, yung buong lesson sa quarter 1 ay makover po ng inyong gagawin sa H5P or sa Kutubi. So, dapat po gagawin po natin. So, sabi ni Sir Pilot Texture, one slide ay equivalent to one page po ba? Yan ang tatanong natin mamaya kay Sir Mark kung yun po ba ay ang counting natin, one page, one slide. Kasi di ba nga, ang isang slide ay pwedeng topic lang siya. Kasama na ba siya sa bilang? No, Tutor Yes Jane? po. Yes po, depende po. Gaya nga na sinabi ni Sir Mark kanina, pwede tayo mas maging creative pa. So, depende sa atin. Yan. Next question po. Hello po. Can the file generated sa H5P be accessed through a smartphone? Siguro i-reserve po natin mamaya pag na si Sir Mark po, no? Para straightforward yung answer sa kanya mamaya. Straight from him rather. Yes. Next po. Ano ba tayo dito? Mga question. Ito. I think this is a good question. Paano po makakapag-attendance po, sir? Thank you po. Sir Madge? Paano po mga pag-attendance po? Again, ang ating attendance po ay sa ating learning management system. Kung first timer niyo pong umattend sa ating mga webinars na hatid ng DepEd EdTech Unit, ay meron po tayong training.deped.gov.ph or yung ating PDLMS. So pumunta lamang po at i-type sa inyong browser ang training.deped.gov.ph at mag-create ng account sa first timer at i-access po ang ating learning management system. Hanapin lamang po ang ating course and then makikita niyo po doon ang ating OER or Transformational Stage OER. Ayan. So, maya-maya po i-announce din natin mamaya ang mas detailed na way para kayo ay makapag-access at ma-download ninyo agad-agad ang inyong digital certificate. Yes po. So yan sir, shout out muna tayo while they're on break po. Ayan. Yes. Hi kay Ma'am Geraldine Niro Banisal watching from Rizal National High School. Kay Marites Candelario Rocco. Ganun din po kay Eve Reyes. Yan, good morning po. Shirley Marfil Naive. Good morning everyone watching from Flores ES. Sir Madge, ikaw naman? Yes po. Ako na ay nagre-research na ngayon regarding sa H5P, content to a mobile device. As mentioned dito sa Moodle 3.8 na parang update niya, they can access it. So our learners can now interact with H5P content from their mobile devices. So syempre yun nga yung ano natin ngayon. Dahil ang ating mga learners, most of the time, ay mga households natin ay meron kahit paanong smartphone na ginagamit. So pwede nila itong ma-view. Alright, pero mamaya, pakinggan natin ulit ang mas comprehensive na answers ni Sir Mark C. sa ating mga questions. So, yes, may mga pa-shoutout tayo. Ayan, very active si Sir Pilot Texture. No? Shoutout po sa lahat ng mga teachers ng Magugpo Pilot Central School ng Central Elementary School ng SDO Tagum Region 11. Ayan, hello po sa ating mga teachers diyan sa Region 11. Aabangan namin kayo sa next week sa June 12 dahil ang mag-share ng virtual graduation na setup ay ang team ng Region 11. Hello, wow. Sir Rito. Ayan, ang kanilang Rito. Hi, Sir Rick. Hello, Sir Rick po. Kita-kits tayo sa June 12. Salamat po. Ayan. Ayan. Pa-shoutout din po tayo kay Glenda Malika. Good morning, watching from STO Ilocos Norte. Ayan. Meron din tayong mga viewers from and participants from Albay. Ayan. SDO Antipolo. Ayan. Hello po, Ma'am Ina Lugo. Hello po. Good morning. Match.
Ayan, sabi nga Sir Pilot Texture, ang tagum represents tagumpay. Tagumpay. Ayan, galing, no? And syempre, kinukongratulate din po natin si Ma'am Rowena Reyes for the success ng first part ng turnover ng Chromebooks for the 15 pilot schools. Ayan, congratulations po. Yan, congratulations. At That's a umpisa pa unique. lamang po yan. Umpisa pa lamang po. Kasi Yes. alam ko, Ma'am Jane, ay marami ang nagko-comment kay Sir Mark. Alam mo yung hashtag nga, sana all my laptop. Sana all ka talaga ngayon, no, sir? Yes, kahit sino naman, no? Kahit ako, gusto ko sa aming school din, sa Antipolo City Senior High School, sana all lahat mabigyan ng Chromebook or ng laptop na yan. So abangan natin yan dahil marami pa pong parating na blessings at mga support coming from our external partners gaya ng Google Yes. Philippines and syempre Microsoft Philippines din. Ayan. Yes, abangan. Yan. Ayan. Sige po, ma'am. Sa inyo to, oh. Okay. Sige. Ako na magbabasa. From Haza Anafi Asmad Hanabil. Hanabil or Janabil po. Pa-shoutout po. Hello po to the teaching and non-teaching personnel of Bangkalaan National High School headed by our Principal Antonio B. Pongyan, School Principal 1 and Regina L. Lozada, SSH 3, T3, Balabak District SDO. Hello po sa mga taga Balabak. Dapat may OER training tayo dyan, sir, no? Kaya lang dahil sa nangyaring pandemic, diba? Pero abangan natin yan. Malay natin, diba? Abang-abang lang. Puro taga Palawan, mama. Parang hinakot mo mga participants natin dyan. Oo nga, eh. No? Kapansin ko marami mga taga Palawan and from Puerto Princesa City ngayon na nanonood. Hello po sa inyong lahat. Ganun din binabati din po natin si, Jessica. Si Jessica habulin, si Teacher Pretzi Pearl from Don Ramon Roses Memorial Elementary School. SDO Puerto Princesa City. Hello po, Sir Madge. Ayan, sabi ni Ma'am Jessica na isa rin nating tutor sa Itulay. Habulin ko lang po yung install po ng H5P. Kasi alam ko si Ma'am Jessica rin ay nanonood ng isa pang kasabay natin ngayon na Tech Talks. O, di ba? Multitasking. Huwag silang mag-alala, Sir Mash, kasi pwede naman nila itong i-replay. Pwede nyo po itong i-replay. So, pwede natin i-replay ng paulit-ulit hanggang sa ito po ay masabayan na natin. Kung very challenging yung ating internet ngayon, kagaya dito sa area namin ngayon, pwede po nating i-replay ito mamaya. Yes. Ayan, sabi ni Sir Joel Baya, "Hi guys, this session is indeed informational. Kudos, DepEd." Ayan. Ito meron ako nabasa rin, Ma'am Jane. Sabi ni Sir Fernando Magat, "Napakalaking bagay na mga training dito sa DepEd EdTech Unit. Kami mga thunders na nagiging techie. Galing ninyo po. God bless po." Grabe si Sir Thunders. Kaya kaya yun, sir. Oo, mga season. Opo. Kayang-kaya yan. Alamat. Mga husay, idol natin. Basta syempre, di ba, sabi nga natin sa ating mga OER trainings, hanggat willing tayong matuto at hanggat may guro na nanonood sa ating mga programs ay magsisilbi at magpapatuloy ang ating mga webinars. Kahit isa lang ang nanonood, basta may nanonood at may gustong matuto. Yes. Hanggat may naniniwala, di ba, sir? Hanggat may willing matuto, nandito po ang EdTech para sa inyo. Ayan. Sino po ba? Meron pa ba tayo dito? Eto. Ito, sir, from Region 7. Good morning po from Campinsa Elementary School, SDO Talisay City, Cebu. Ayan. Hello po. Ayan. Good morning. Hello po sa ating mga taga Cebu at nandyan ang ating mga EdTech specialist din na kasama rin natin sa team, si Kap Rubilin at si Kap Glenny na ngayon ay speaker sa kabila. Nasa kabilang linya, sir, no? Naman, nasa ibang channel. Pero mga kapatid natin yan, support natin ang Tech Talks at My Tech Talk. Ayan. Good morning po sa lahat ng mga taga Cebu. Yes po. Meron pa po ba tayo? Tingnan natin. Ayan. Ayan, Ma'am Jane. Iyan, ibasahin mo yan, ma'am, para mas ma-inspire ang ating mga OER core leaders. Hello po sa inyo. Shout out sa ating core leaders. Hello po sa ating mga national OER core leaders. Sabi ni Pilot Texture, totoo po yan dahil po sa training
EdTech unit, marami po akong nagamit na OER sa aking online class. Ayan, ang galing naman ni Sir. Congratulations! Ganyan tayo mag-clap. Yay! Yay! Sir Madge? Ayan, yan, co-teacher ko yan. Lagi nakasupport sa ating mga programa sa DepEd EdTech Unit. Hanggang nung nung nag-uumpisa pa lang EdTech Unit ay talagang very supportive ang aking co-teacher. Si Ma'am Yuan Bani, addicted po ang mga training ng sessions ng EdTech Unit. Thanks po from Antipolo City Senior High School. Hello po sa inyo, ma'am, at sa ating mga teachers dyan. Miss na miss ko na po kayo. Ayan, galing kay Sir Junri Baubog Tabal. Wow, pinadali at pinagaling talaga ang mga applications. Talagang natutulungan ng teachers na pagandahin at padaliin ng mga lesson content. Shout out from SDO Davao del Norte. Hello po sa mga taga Davao del Norte. Good Hello morning. po, Sir June. Yan, magkakasabay po ang webinar. Yes po. Pero half day lang po ito, half day lang ito. Opo. Pero pwede nyo naman pong i-replay, di ba, sir? Maganda dyan eh. Pwede nyo i-replay anytime. Ayan. Yung attendance link po, gaya po ng sinabi namin kanina, ang ating pong, ayan, pending kay Ma'am Leia, banggit kayo Sir Madge sa ating training.deped.gov.ph. So kung di pa po kayo nakapag-sign in doon, nakapag-login doon, login na lang po kayo. And then kapag ready na yung quiz, after ng ating session this morning, Sir Madge, no, pwede na nilang i-access. And make sure lang na within 3 minutes allotted time, matapos po ninyong sagutan yung 5 items na question po. Ayan. I think it's multiple choice, Sir Madge? Multiple choice? Yes. Ano siya? Word. Kailangan mag-type sila, ma'am. Okay. So, yun. Hindi naman siya case sensitive, kaya don't worry. Hindi. Kayang-kaya ng ating mga teachers yan. Ayan, Yeah. si Ma'am Jane, si Ma'am Janet. Dahil Janet, go ma'am. From DepEd Cagayan de Oro City, kayo po ang naging inspirasyon ngayong pandemya. Dito lang po ako nakatanggap ng mga iba't ibang certificate na pinaghirapan syempre. Ayan, wow naman. Thank you very much for the love. Napapagiling tuloy ako, ma'am. Napapasayaw tuloy si Sir Madge. Thank you so much. As in, sobra, kahit puyat, kahit maraming ginagawa, meetings dito, alam ko nung mas ganun din po sa inyo, ma'am, na marami kayong paperworks, marami kayong meetings, sabay-sabay, multitasking, nagluluto, naglalaba, nakikinig ng itulay, nakikinig ng mga webinars ng EdTech. Maraming salamat po sa inyong sawang pagsuporta. O yan, Sir Madge, kasi ang EdTech ay hindi lang para sa bata at bayan, para sa guro din po. Ayan, di ba? Sir Madge? Ayan, so sabi ni Sir Albert Cabrera, salamat po at ang training ang dinadala sa teachers, unlike before na teachers ang pumupunta sa training from SDO Himamaylan, Negros Occidental. Ayan. Salubdo po, Officer Saraba. So another shout out po. Pa-shout out, nawala po. Balik natin. From Alitagtag National High School, SDO Batangas, si Ma'am Cecil Adaya. Hello sa iyo, Ma'am Cecil, na lagi ring #1 fan. Isa sa mga fans natin sa EdTech Unit. Thank you, Ma'am Cecil. Hello, Ma'am Cecil. Meron pa po ba? Ayan. Hindi po, si Ma'am Para Grace Semena Hilikan, kahit po naka-modular po kami dito sa Maindang NHS STO copies, ay malaki rin po ang naitutulong ng mga webinars ng EdTech dahil nararagdagan po ang aming kaalaman na magagamit din namin sa tamang panahon. Libre pa po. Dati po nagbabayad po kami para lang maka-attend ng mga seminar. Dito, libre pa. Ayan, yet, kaway-kaway, Sir Madge, nandiyan ka pa ba? Hindi na kasi makita. Ayan, totoo yan. Dahil libre lang po talaga yan para sa inyo po yan, mga dear teachers. Yes. At talagang yan din parang pag natin, no, ang sigaw natin na pwedeng ilibre ang edukasyon, ilibre ang training, at talagang anyone can join sa ating mga sessions. So sabi nga ni Ma'am Shelly Labra, wow, new learning, new style. Salamat po Sir Mark C. from Salvavion National High School Division of Davao del Norte. Good morning po sa inyo dyan. Siguro po last shout out na po tayo ngayong umaga, at then we will continue po ang part 2 ng ating session. Ma'am Jane? Okay, from Sir Ferdinand Darrell, shout out naman po Negros Oriental, sa Gilhulngan City Division, especially to our OIC SDS Sir Romel Victor Villahermosa, and to our head teacher, Ma'am Jovalyn B. Sagayno, and to all Tagmino Senior High School teachers. Thank you po. Thank you din po. Sir Madge?
Ayan, so maraming salamat po. Ayan, Division of Palawan, Cuyo District, si Sir John Del Cueto, nakita ang halaga ko bilang guro. Ay, grabe naman si Sir. So maraming salamat po sa inyo. Ganda dyan sa kuyu, sir. Naging bahagi kami ng iyong journey at na-discover mo kung ano man yung mga realization mo sa buhay at naging papel. Yes. Ang DepEd EdTech Unit ay huwag po kayo mag-alala, hindi kami magsasawang magsuporta at magbigay ng mga katulad nitong webinar sessions para sa ating mga kaguruan. So maraming salamat po. Ngayon ay tayo ay magpapatuloy sa part 2 ng ating webinar session para sa Open Educational Resources Transformational Stage para sa ating H5P. Enjoy! Ngayon tayo po ay nagbabalik. Ako po ay lubos na natutuwa dahil nakita ko ngayon kung paano ninyo venture out ang paggamit po ng H5P. And we will continue regarding the use of it. So nakita ninyo kanina ang paggamit po ng multiple choice format at ngayon naman ay dadako tayo sa susunod na bahagi na ano pa ba ang iba't ibang klase ng exercises doon sa course presentation na pwede natin ilagay. So allow me now to share my screen to you at gawin na natin ang susunod na bahagi. Okay, sana ay nakikita ninyo ng malinaw ang aking screen ngayon. So earlier, nag-stop tayo sa pag-visualize kung ano ba ang magiging itsura ng ating mga pagsasanay. So for you to go back and edit your work, simple lamang ang gagawin. Click lamang po natin itong button na ito, the word edit. At babalik kayo doon sa material na inyong ginawa kanina. And you could add more to it. Again, i-click nyo lamang po yung word na edit para bumalik po doon sa inyong H5P material na ginawa po kanina. Once it is completely loaded, ang gagawin nyo lamang po ay i-click po iyon. Take note, ang ating pong pinili na format, especially if you are creating your entry for the OER contest, highly recommended po ang paggamit natin ng course presentation as an option here. So ang gagawin lang natin, punta tayo sa pinakadulo dahil dadagdagan na natin ito. Take note that in the OER contest, ang kinakailangan ay yung inyong content o nilalaman ay simple lamang na sinusundan ito ng mga sets of exercises. Now, we move on to the next part. What if, kunyari lang ha, ang ating ngayong ginawa ay nagdagdag na tayo ng mga susunod na bahagi o impormasyon o paksa. Again, balik tayo sa ating commons. So, dun tayo sa ating Araling Panlipunan, grade 6. Dahil tapos tayo sa ating module 1 at ginawa nating contextualize o mas simple yung impormasyon, ilagay natin ngayon ano ba ang nilalaman nung next na lesson. So halimbawa, module number 2. Okay? Download lang natin para meron tayong actual o eksakto na konseptong kukunin. So we are done with module 1. Sabi ko nga, ang entry ay isang buong quarter. So we move on to module number 2, ang kukunin ko lang dito ay yung pinaka-title niya ha, pero hindi yung nilalaman mismo. I make sure na yung kanyang contents ay mas pinasimple. Okay? I'll just click it. Ayan. So kukunin ko lamang dito, ito, ang kilusang propaganda at ang katipunan. So I'll click this one, screenshot lang ang aking gagawin. Screenshot. At hindi ko na i-indicate ang module number 2. Basta ang nilagay ko lang ay kung ano ang title o paksa nito so that it will drive doon po sa ating mail. Okay? Lagay ko lamang. So ito yung kaninang title natin. Ito ngayon yung susunod. Sabi ko nga, copy, paste lang. So I'll save that one as an image. So halimbawa yan ay item number 4 na. So I'll go back now to my H5P content. Ayan. Click this add new slide. Tinuro ko na yan kanina. At i-click ulit natin ang image. Hanapin natin yung aking inilagay kanina na material which is saved as a file name na 4. Ayan. And then click done.
hindi naging successful gaya ng nakikita ninyo, ibig sabihin, hindi completely na-render. So dapat hintayin ninyong fully na mag 100%. Bakit ko dinemonstrate to? Dahil for sure, merong iba na nagmamadali at kapag gano'n ang ginawa, hindi pa siya completely na na-upload. So to do that one, hit the word edit, take note, kinakailangan ay mailagay natin ito ng tama. Okay? So, after that, click lang natin yung word na done. O, di ba? Nagpakita siya ngayon. Yung kanina kasi, ang ginawa natin ay kinilik kagad natin yung done na hindi pa natatapos yung kompletong uploading ng mismong file. We need to make sure na ito ay kompleto. What if, Tutor Mark, meron akong mga tutorial video na gusto kong ilagay. My suggestion, okay na okay po yun, but we need to make sure that the video is 16 megabytes. So, halimbawa lang ha, ako ay maglalagay ng isang tutorial session kung sakaling meron kayong mga YouTube channel na gusto nyong i-share. So to do that one, click video. I highly recommend na kinakailangan i-upload nyo na lang kasi kapag in-upload nyo, compact na siya. Pero kung gusto ninyo na nakalink siya like in your YouTube channel, pwede rin naman po yun. But it's highly encouraged na i-upload po natin as a 16 MB. Now, your video must be direct instruction kung sakaling video ang inyong ilalagay. Okay? So, halimbawa, ang video natin ay video para sa ng kilusang propaganda at katipunan. Halimbawa lang to ha. So I'll click this one, add file. Pwede kayong maglagay ng URL link from your YouTube channel gaya nga ng aking binanggit or a type of video na Creative Commons. Pwede natin niyang ilagay. Pero kung sakaling you want a personal touch na video episodes ninyo or instructional or tutorial video ninyo, ay pwede naman po. So I'll upload the video. Ayan, hanapin ko lang muna ang mga files na pwede natin ilagay. O halimbawa lang maglagay lang ako ng mga episode na nagawa namin sa Itulay, yung parang tutorial. So pwedeng ganun ang ating ilagay. So ako ay maglalagay ng sample. Take note, kinakailangan ay nasa 16 MB lamang po para ito ay mailagay. Kapag hindi 16 MB, hindi po natin siya mailalagay. So dapat ay ito ay napaka-compact talaga para po ito ay mailagay natin mismo doon sa ating material. So, naghahanap ako ng 16 MB. So, for malalaki ang mga files na nandito, nasa 151. So, kinakailangan pa siyang ma-100. Now, for this case lang, for the sake of this demonstration, maglalagay ako ng uploaded video. Halimbawa, si Gregoria de Jesus. Okay? Kasi for katipunan. Click ko yung open. And once it is completely uploaded, you can even have it with a format na gusto mong makita. Sabi dito, file type isn't allowed. Bakit ganon? It should be in an MP4 format. So take note na kapag naglagay tayo ng mga file, WebM or MP4. Sir Mark, ano ba ang file yung nilagay mo kanina? Yung pinili natin kanina ay, tingnan nyo balik natin. Yung pinili ko kaninang file, yung Gregoria de Jesus, if you check it out, ayan, sa properties, ang nakalagay ay .m4v. So, hindi siya mismong MP4 file, kaya hindi siya tinatanggap. So, we need to make sure na kapag pumili tayo ng mismong video, ay nasa ganoong format siya para ito ay bumukas. Okay? So, again, I hope nakita ninyo yung style na aking tinutukoy kanina. At para mailagay po natin yun dito sa ating material. So far,
Pag pumili tayo ng video episodes, take note na dapat ay nasa 16 MB. Hindi lamang natin mailagay kanina yung picture o yung video for Gregorio de Jesus dahil napakalaki po ng mismong file. Let's move to downloads. Tingnan natin kung meron ako rito na sample. Yan. Tandaan natin, kinakailangan ay nasa 16 MB lang siya. So far, malalaki yung mga nandito na files kaya hindi tayo makakapaglagay. Ayan, naghahanap pa rin ako ng videos. So kung wala tayong mahanap, take note, we could always have handbrake. Ang handbrake po ay malaki ang naitutulong. So how to utilize that? Simply need to install handbrake. So ipapakita ko sa inyo yung format kung paano tayo magpapaliit ng file. Okay? Dahil naka-install na sa akin ang handbrake, ibig sabihin nun, directly, pwede ko nang ilagay. Actually, you could even change the file format ng isang video. Kanina, ipinakita ko yung file or video ni Gregorio de Jesus na .m4v siya. Ngayon, gagawin natin siyang MP4 file para makapag-upload tayo. So, dito, ipinapakita ko ngayon yung step-by-step process na what if meron akong video pero hindi ko siya ma-upload. Again, you could always compress a video by utilizing handbrake. Okay? So, hintayin natin na mag-open muna. Handbrake. Madali lamang pong gamitin yung handbrake dahil ang kinakailangan lamang ay hanapin natin yung video na gusto nating paliitin ang file at papalitan natin yung kanyang settings. But take note that when we change the settings nung mismong video, ay maaari pong ma-compromise ang kanyang quality. Pwedeng maging mali, pwedeng same ang linaw, o pwedeng medyo maging malabo siya. Depende po ito sa kung gaano kalaki yung ating ilalagay na video. Okay? Or kung ano ang ating ilalagay na settings. So while we are waiting, paano naman kapag YouTube material ang gusto nating ilagay? So in here, ilalagay mo lamang yung kanyang URL. So for example, let's go to YouTube at ilagay natin ang isang sample ng material. Like for example, you have decided to use a DepEd TV episode as a link to your material. Okay lang po yun. Pwede rin naman ang mga e-tuloy tutorial session o yung mga nakikita natin na Creative Commons. So in here, hanap lang tayo muna. Yan. Medyo mabagal ang net. Type lang natin. DepEd EdTech. Ayan. So while it is loading, ayan po, click natin. Kinakailangan lamang ay pumili tayo o kuha tayo ng URL doon po sa video na ating kukunin para mailagay natin sa H5P. Again, you have two options. The first option is for you to upload a file and then the other option is for you to have the URL. Mas magaan-gaan naman kapag URL. Okay? So click lang natin. So I need to look for the Araling Panlipunan video. Sample lang ang ating shoot ang ilalagay ha, para magkaroon po kayo ng idea. Na paano ba inilalagay yung mismong tool? So for example, nag-decide tayo na itong tool na ito na lang ang ilalagay ko. So you just need to click the video, you get the URL, and then after getting the URL, go to the H5P and paste it there. Ganun lang siya kasimple and hit insert. After that, simply need to go down and hit the word done. Once it is complete, makikita na po ninyo yung mismong video na nandito. Again, it's still loading. And once complete, ayan po ang makikita. Para lang tayo nag-create ng isang klase ng Sway o ng isang Google Sites that we are creating in a compact version. So if you have tutorial sessions, pwede nyo ilagay ito in a compact one na, ito ang aking episode number 1 na iyong ginawa. Ito ang aking episode number 2 na kung saan after that, makikita natin yung exercises. Again, I am giving you
an example or options. Pwedeng a text format or pwedeng video format, which is link. And after that, ilalagay mo na ngayon yung set of activities mo. Let's go back. Kanina, ang aking pinakita ay parang PowerPoint. Sunod-sunod, babasahin nila. Pwede rin naman na ang style mo ngayon ay maglagay ka ng video at yung video na yun ay nandun na nagtuturo ka, nagsasalita ka, nag-i-instruct ka, and you could put it in different phases or parts. Paano yun? Tutor Mark, for example, itong bahagi na itong video na ito ay part 1. Pwede mo i-indicate dyan text, and then just simply put there, doon sa kanyang content, type mo lang part 1 para alam ng bata na yun ay part 1 ng session na yun. Drag it, part 1. And then after that, I can have another one. So copy ko lang yan. And then paste. Then, drag it on the other side. This is part 2. Hit done. And then, locate again another video. Sabi ko nga, kung meron kayong mga nagawa ng mga instructional video, as much as na nag-conduct ng synchronous classes na nire-record, it will be utilized. Malaking tulong yon sa mga teachers natin na YouTuber. You could always link those materials. Okay? So, back lang muna natin. Kuha tayo ng iba pang video. So, halimbawa, ito naman po yon. Remember, we need to simply click or copy the URL of the material. So, hanap lang tayo ng Araling Panlipunan ulit. Again, for the sake of this demonstration, I am using what is available online. So, halimbawa, ito naman ang ating gagamitin. Open link in the new tab. I'll copy the URL. Go back to H5P. Take note, to add a video, hit this one, click it. And after that, pwede mo lagay video number 2. Ayan. Basta bigyan nyo lang siya ng name. After that, click insert and then click done. So it means that kung gumawa ka ng tutorial video, magagamit at magagamit siya. So i-rearrange mo lang at ang material mo ay one click away. It's a compact version na lahat ng ito ay pwedeng mailagay sa DepEd Learning Management System. Again, you now have part 1 and part 2. Hindi natin siya ginawa na context na magbabasa ang bata, pwedeng video format na kanilang papanoorin. And after watching it, pwedeng sunod-sunod dyan ng mga videos. Let's duplicate it. So, kunyari, Tutor Mark, gusto ko parehong format eh. Pwedeng ganun ang ating gagawin. So, instead clicking add a new slide, you can clone the slide. And after cloning it, you can have the same doon sa ating susunod na bahagi. Pero papalitan ko lang syempre, magiging part 3 to. Ayan. Edit ko lang. So part 1 will become part 3. Okay, done. But of course, it will be a different video. Ang pinakita ko sa inyo kanina ay klase ng video kung saan YouTube ang ating material. Sabi ko nga, it's important for us to have a material na kung saan ay gawa natin para may personal touch or the OERs na pwede po natin makita online. However, if you want to upload a material at gusto mo na mapaliit yun, you could always use the handbrake. So ito po yung handbrake. Okay? Habang hinihintay natin, ayan, click muna natin tong word na done. So earlier, sinabi ko na, ay, yung H5P pala ay pwedeng magamit. Yes po. Yung H5P na yan ay isang powerful tool na
magiging add-on ng ating learning management system. So while we are working with videos ngayon, ipapakita ko sa inyo yung function naman ni Handbrake. Once you have installed Handbrake, at para mag-run o mapalit ang isang file, click nyo lang po open a single file video, locate it in your computer. If in case ang file format niya ay hindi MP4, pwede nyo i-run siya ulit dito sa Handbrake para maging isang MP4 material. So I'll look for videos. Take note, hahanapin ko yung Gregorio de Jesus kanina na hindi siya MP4. Okay? Look. When we check the properties, it's 2.20 MB lang siya, magaan, pero hindi siya MP4 file. So I'll choose that one para ma-convert natin sa MP4. So to do that, makikita po ninyo dito sa baba nakalagay .m4v. Palitan yan at gawing MP4. That's how simple it is kung paano natin mapapalitan yung file name. Pwede mo nga i-type MP3 para maging MP3. But what we need is MP4 material. And after that, simply need to click the word start and code. And just wait for a little while. Pag nakumpleto na ang kanyang pag-export para mas makompress ang file at maiba ang kanyang file format to become MP4, makikita nyo ito kung saan nyo siya inilagay para ma-save. In this case, gusto kong ma-save siya doon mismo sa aking video folder. Okay? So, let's have this one. Balik ko lang muna. Yan. Let's click edit again. So gaya ng inyong nakikita, ito yung ating mga kinreate kanina. Ang ginamit natin ay course presentation. So while we are waiting na makomplete yung ating Handbrake tool para dun sa isang video na nilagay natin kanina. Okay. Ayan. At kung mapapansin nyo, Sir Mark, bakit nawala yung nilagay natin kanina na material? Tandaan, mawawala yan kapag hindi nyo pinindot yung salitang save. Napansin niyo hindi ko siya pinindot, tapos ang ginawa ko lang, nag-refresh ako. It's a must na kapag nag-create tayo ng material, we hit the word save. So ito, ipinapakita ko sa inyo yung mga ins and outs ng H5P. Kagaya rin niya ng Word or ng PowerPoint na importante i-save natin before we proceed in doing other things. So dito, ang mangyayari na hindi mo siya na-save, babalikan at uulitin mo siya. So I'll click again, add a new slide, go back to the process, I'll click image, hahanapin ko yung image. So that's 4. Para sa title. Take note, you need to wait for it to upload 100%. Pag nakita nyo na at nagpakita na siya dun sa mismong item, pwede nyo nang i-click yung word na done. Hindi yung basta na lang kayong mag-click kagaya ng dinemonstrate ko kanina. So ngayon inuulit lang natin at ipinakita ko po na importante pindutin ninyo yung button na done. Dahil kapag hindi ninyo ginawa yun, ang mangyayari ay bigla na lang siyang mawawala. At importante rin na i-click ninyo yung button na save para secure kayo na nandun yung material na inyong ginawa. So again, let's have this one, yung text. Lagay natin. Part 1. Sabi ko nga, kung meron kang tutorial, move natin dito. At gawin nating sample na yung part 1 ay isang YouTube video. Copy natin yung URL. At sa H5P, kailangan nating i-click itong plus button na ito and paste the URL kung ito ay YouTube. Click insert and once done, hit the word done. At hintayin ang inyong video na magpakita. Once it is there, pwede nyong i-resize para magkasya.
Next, let's have part 2. Copy it, and I'll paste it. Edit. At ilalagay ko naman ay part 2. Click done, and I'll drag it onto the other side. So parang inulit lang natin yung kanina. So this time, ang aking ilalagay dito sa part 2 ay yung ating video. So kung makikita ninyo sa handbrake, meron na lamang tayong natitirang almost 3 minutes to completely convert the video into an MP4 file. So ano ang ipinapakita natin sa bahaging ito? It's very simple. Pwede tayong maglagay ng video sa ating H5P content na ang ating tutorial ay ilalagay o yung instruction ay ilalagay para manonood na lang ang bata. Yung sa version kanina sa ating part 1, ang ginawa natin ay magbabasa sila ng text and after that they will answer. Again, ito ay iba't ibang klase ng option kung paano inyo mapapaganda o gagawin ang inyong H5P contents. So in here, once na malagay na natin yung video, ang gagawin nyo lamang dyan, click video, click this plus button, and you need to upload the file. So while we are waiting, meron na lang tayong 2 minutes, nakikita naman po sa handbrake kung ano ang ating elapsed time. So tandaan, sa paggamit po ng H5P, nakakatulong din po ang handbrake. It's a free software tool na kung saan po ay pwede nating mapaliit o mapakompress at mapalitan ng file format ang isang video. Kindly make sure na ang ating pipiliin ay nasa okay na quality like this one, fast, 1080p, 30 para malinaw ang video. Dahil kapag pinalitan po natin yan, okay naman po yung ganong klase ng settings pero napapaliit po nito ang quality. For example, pinili ninyo ang web, tapos pinili mo ang Gmail, 10 minutes. Kung yan ang pinili ninyo, look at the specs, 288p, 30. So usually, ang mga pictures na yan ay para na siyang magiging pixelated, na hindi siya magiging appealing or maganda. So we need also to consider na maging viewable siya at maganda pong tingnan. Okay? Now going back. So take note, pag nabuo na po ang ating conversion, ang makikita po nyo dito ay complete green na po yung handbrake. Pag complete na po siyang naging green, ibig sabihin yan, my dear teachers, ay ready na natin kunin yung mismong video. Sasabihin niya, cue, finish. So now, I can go back now to my H5P, upload the file. Then, sabi ko nga kanina, isinave ko siya sa aking video folders. At nandito siya ngayon sa baba. Click it, hit open. This time, it is already an MP4 file na ipinakita ko kanina kung paano ginagawa. Take note, huwag ikiklik kagad ang Word na done hanggat hindi nagawa 100% ang pagkaka-upload ng isang material. It is necessary for us to make it to upload it completely doon sa H5P. And you can even name the video. Halimbawa, Gregoria de Jesus. Nasa sa inyo kung paano nyo papangalanan ang inyong video na ilalagay. Again, that's your option. So in here, nakakita kayo ng 2 versions. Ang unang version ay what if meron kayong YouTube o what if meron kayong recorded video na instructional ang format niya. Again, for the sake of this demonstration, ang ginamit ko ay nasa EdTech unit na itulay at yung isa naman ay isang created naman na TV episode for Gregorio de Jesus para po sa DepEd TV. Now, let's hit the save button. Ayan. Kapag nakumpleto ang ating pag-save, makikita na natin yun na ano ba ang itsura nito kapag atin siyang view. So, ito yung usual na parang PowerPoint lang. Ayan, nakikita natin yung slides. Very direct at pwedeng sagutan ng mga items. But you could also jump. Look, pag tinignan natin yung mismong episode, kapag ito ay YouTube, ikiklik lang yan. Learners can even watch it directly using H5P. Ang mga pangunahing sulit. Or
you can upload. Ito naman yung version na yon. See how nice it is? Gaya ng inyong nakikita, you can put instructional videos na ikaw ay parang nag-i-instruct o nag-tutor kung paano gawin ang isang bagay. At sa pamamagitan nito, na-i-intensify mo yung mismong lesson. And after that, you can now add up more resources. Kindly take note that you need to hit the save button para safe na safe at hindi mawala ito. Now, going back, let's hit the word edit. Bakit tayo mag-i-edit? Pagkatapos na ipinakita ko na, pag video material pala, ganun ang magiging konsepto. Again, you can mix and match it. Pwedeng via text format na parang kagaya lang sa PowerPoint or meron kayong instructional video. Nasa sa inyo kung anong appeal ang gusto nyong ibigay. Tandaan, we will give the criteria for judging this coming June 14. So, moving on. Again, magdadagdag na tayo ng exercises pagkatapos ng isang topic, ang kasunod niya ay isang exercise. So to do that, let's click Add a New Slide. And this time, kanina ipinakita ko ay multiple choice. Ngayon, ipapakita ko naman what if true or false question ang ating gustong ilagay. Hit it. And after that, simply need to click the material. Tutor Mark or Sir Mark, paano kapag true or false? Ganito ang mangyayari, talagang true at false ang makikita ninyo. Therefore, it is not applicable for subjects such as Araling Panlipunan and Filipino or the mother tongue sapagkat naka by default siyang in English na true or false. So this is only good, excuse me, this is only good if your medium of instruction is in English. Kapag in Filipino, I highly recommend to use multiple choice format but you only have the two. Ito kasi, true or false, talagang pangdalawang option lang siya. Pero nga, English ang kanyang ginagamit na pananalita. So as a recommendation, kung tama o mali ang iyong pagtatanong, balik tayo sa ating balik tayo dun sa ating multiple choice type. Okay, so I hope na-explain ko po delete ko muna to. So, click natin multiple choice. At again, ang gagawin natin ay tama o mali. So instead of untitled multiple choice, tama o mali, pagsasanay, number 2. O pwede rin na ilagay lang natin pagsasanay, number 2. Question number 1. So you just simply need to type. Okay? Halimbawa, number 1. Sino ang nagtatag ng katipunan? Sino ang nagtatag ng, palitan natin, sino ang ama ng katipunan? Ayan. And then, give now your choices. As you could see, I have indicated number 1. Okay? Tapos gawin kong option ay letter A, Jose P. Rizal. Hindi naman siya tamang sagot. Question number 2. Option number 2, letter B, Andres Bonifacio. That is the correct answer. Add an option. And then this time, lagay ko, halimbawa, Emilio Jacinto. That's letter C. And then, after, I choose now behavioral settings. Dahil ako ay naglagay ng ABC, tatanggalin ko ang randomized answer. Tandaan ang concept na yon. Okay? Hit the word done. And I have now my question number 1. Simply drag it para makita yung check button. And you can add same questions. Dagdagan lang ito. Simply click multiple choice and add more items.
hanggang sa mabuo ninyo lahat ng mga question fields na gusto nyong ilagay. Again, nasa sa inyo ang option kung paano nyo ilalagay yon. Sir Mark, what if ang gusto ko ay hindi multiple choice? Ang gusto ko ay parang open-ended o ito ay isang klase ng identification format. Is it also possible in H5P? My answer to it is yes. Makinig ng mabuti kung paano yon gagawin. Halimbawa, gusto nyong ilagay yung pagtatype ng mga bata ng correct answer. Nandito yun makikita sa fill in the blank. So click that one. And after, simply need to type down the important questions o yung kung ano yung ating tanong. So fill in the missing words, yung nakalagay. Pwede mong tanggalin yung description at palitan ito. I-type ang tamang sagot. So just give a simple instruction. After that, you need to give the question. Halimbawa, C, then put the asterisk Gregoria de Jesus and then another asterisk ang asawa ni Andres Bonifacio. Halimbawa lang to ha. So if you would like to have an identification format, yung may blank style, ganito ang ating pwedeng gawin. At habang ginagawa natin ito, we can add more blanks to it. So papaano? Pwede kang mag-type ng in a sentence format kagaya nito. So pakita ko lang po muna. So ang ating question ay bubuin ito. Ang sagot natin ay si Gregoria de Jesus. Kaya inilagay natin ito sa loob ng o nasa pagitan ng dalawang asterisk. After that, simply need to click the word done. And look what will happen. Nakita ba ninyo yun mga bata? Si Patlang ang asawa ni Andres Bonifacio. Ganon ang paraan sa paggawa ng isang klase ng identification format. Take note, nilalagay natin ang asterisk sa unahan at sa dulo. Tutor Mark, possible ba na maging isang klase ito ng paragraph format na lalagyan namin ng blank spaces? Pwede rin po. Observe on how I'm going to do it. Click again, fill in the blanks. Palitan natin to. Yan. Balik natin yung direction na i-type ang tamang sagot sa loob ng kahon. Again, for the sake of this demonstration, ipinapakita ko kung paano siya ginagamit. Pwede mong i-bold yung mismong set of directions and then type down the paragraph, but take note, you need to indicate it with an asterisk bilang tugon sa kanyang sagot. Halimbawa, ang kilusang propaganda, take note, inilagay ko sa loob o sa pagitan ng dalawang asterisk dahil ito ang sagot. Ang kilusang propaganda ay itinatag ng mga ilustrado gaya nina Jose Rizal, and then put asterisk, comma, Graciano, and then asterisk again, Lopez, and then asterisk again, Haina. At habang ginagawa natin ito, mapapansin ninyo na, ay, ganun pala kadali yun. At sa pamamagitan nito, nakabubuo tayo ng konsepto na paragraph format na mayroon na akong nalagay na 1, 2, 3 sagot. At Marcelo, H, and then lalagay ko ngayon, Del, then asterisk again. Pilar. Then asterisk again, and then the period. Tingnan ninyo ngayon kung
ano ang mangyayari. Meron akong 1, 2, 3, at 4 na nilagyan ng asterisk. Ibig sabihin, makakakita rin tayo ng 4 na mga blanks. So let's go down and hit the word done. Nakita ba ninyo yung kinalabasan? There you go. Ganon ang paraan sa paggamit ng mga blank spaces. So para magkaroon ng parang kahon, yung answer mismo ay lalagay natin ng asterisk sa unahan at sa hulihan. So let's visualize this. Bago natin gawin yon, remember, hit save para hindi mawala yung ating ginawa. Okay? And let's view now how does it look like with this kind of activity. Ayan. So meron tayong pinaka-cover page. Lipat lang tayo sa mga next, o pwede ka mag-jump na mismo doon sa activity. Look, kagaya ng ginawa natin kanina, indicating the correct answer, click check, and you have the points. Ito naman, lang ang asawa ni Andres Bonifacio. Itype natin, Gregoria de Jesus. As you could see, while we are typing, ano ang napapansin ninyo sa box? Humahaba or nag-a-adjust siya. Get it? So habang tayo ay nagtatype, humahaba din yung mismong box. Nag-a-adjust ito para sa atin, para ma-type natin ng tama yung mismong sagot. Ang kilusang propaganda ay itinatag ng mga ilustrado gaya ni na Jose, kunyari mali sagot ko Jose Bonifacio, Graciano Lopez, Haina, at Marcelo del Mundo. Kunyari lang mali sagot ko. So if we click check, makikita natin kung alin ang tama, and if you click check, makikita rin natin na ano ba ang item na nagpapamali. And if we click show solution, makikita natin kung ano ang tamang sagot if it is a supply type format kagaya ng identification o yung pagbubuo mismo ng mga words na ini-indicate sa isang paragraph. We have seen this doon sa mga modules natin, and we can recreate something like this dito po sa H5P. So I hope marami kayong nakita at na-visualize na ano ang pwede nating magamit para dito sa H5P. So if we go back now to the memo, mapapansin niyo na ay ganun lang pala kadali. You need to arrange the lessons. Lesson, it can be in a PowerPoint format na tinransfer ninyo, ilagay ninyo as part of the lesson, then put down the exercises related to it. After that, add another input or lessons. Pwedeng video, pwedeng pareho. Nasa sa inyo kung paano siya i-combine. After that, indicate the references, and then the last slide will be the logo. Ganun lang po kasimple kung paano nyo ipapasa o gagawin ang isang OER contest material kung sakaling gusto po ninyong mag-join. Now, let's go back to H5P. For example, nailagay na natin yung references at saka yung mismong DepEd Online logo doon sa dulo. Ano ang susunod na step? The next step would be by clicking this word reuse. Click reuse and download as an .h5p file, at habang dina-download ninyo ito, yan ngayon ang ipapasa ninyo sa amin para ito ay inyong maging entry para sa OER contest. Hindi ba't ganun lamang kadali? Again, hindi 8 pages ang makikita. Minimum of 50 pages. At sa minimum 50 pages na yon, kung gusto mo mag-go beyond kagaya ng hanggang 70, okay lang yon. But to do it, kinakailangan ma-download ninyo, you click reuse, at kung anong mada-download ninyong file, yan ang ipapasa o i-share nyo sa amin via Google Drive. Take note, in terms of submission of your OER content materials, para po dito sa ating OER contest, nandito po siya sa dulo. Ayan, tignan natin yung memo. Send the entry to oer@deped.gov.ph. Indicate the grade level, the subject, the quarter or semester, and the name of the author. Take note,
one author only because this is an individual task. At meron tayong a total of 527 winners for this OER contest. What if meron din tayong hahanapin na additional winners or awards? Sa 527 individual winners, hahanapin natin dyan ang top 10 teachers. Ibig sabihin, yung top 10 na yan, yung may pinakamagandang gawang OER modules dito sa ating contest. So, may additional prize yung top 10 teachers na ito. Adding to that, kung sakaling meron tayong makita na talagang masyadong magagaling, part 2 yan, kaya meron din tayong a-awardan ng top 20 schools having the most number of winning OERs or e-modules. Anong concept ito? Halimbawa, si teacher number 1 at si teacher number 2 ay nanggaling sa iisang school. Tapos nun, nanalo silang dalawa at nanalo pa ang iba nilang kasama. Hahanapin natin yung most number of schools na nagkaroon ng maraming winners. At dahil dyan, makakatanggap din sila ng prize. Next to it, hahanapin din natin ang maraming nanalo sa isang division, the top 10 divisions. And lastly, the top 3 regions. Abangan ang mga prizes na ibibigay for the OER contest this coming June 14. Ayan. So going back, kapag natapos na po natin ang H5P, yang na-download din ang magagamit natin para doon sa ating DepEd Learning Management System. So allow me to open my account in the LMS. So gawa ako ng sample ha. Ayan. Para at least makita ninyo yung importance na, ay, bakit ba nagpapakontest si DepEd? Ayan. Ito po kasi ay isang material na magpaparami at magpapa-enrich ng ating mga resources. Take note, ito po ay dadaan pa rin sa quality assurance na yung mga napili kong nanalo bago po i-upload mismo sa system. Okay? So I'll click first my material. So again, ito ay sample lamang ha, dinedemo ko kung papaano magagamit ang H5P. All teachers will be having a training on how to utilize the learning management system. Okay? Kaya wag po kayong mag-aalala. Here, I'm going to upload the one which I have downloaded, yung ginawa lang natin na H5P content. So I'll click add an activity or resource. And I choose the H5P interactive contents. I'll locate it in my downloads folder. I can simply select it. So nakikita po ninyo, mag-a-upload ako ng material. I will upload the file by locating it. This one, the H5P file, and I will use that. So ibig sabihin nun, lahat ng mga entries na ipapasok, whether it's Kutobi author or yung gawa ko sa H5P, yan ay magagamit na materials or enriched materials sa learning management system. Bukod po doon, yan din po ay gagamitin din as part of the DepEd TV episodes at ganun din po sa mga Itulay tutorial session. Kaya ito ay magiging added resources na makakatulong nationwide. Maraming mga mag-aaral ang maaabot po nito. Okay? So while we are waiting for it to be completely uploaded into the learning management system, ibig sabihin nun, lahat ng ating resources ay magiging ready-made. Kung sakaling si teacher ay gusto mag-create, yan ay tuturo po namin sa paggamit ng learning management system soon. At sa pamamagitan po nito, napaparami natin yung ating mga resources. So it's now ready. After that, I can simply click grade. So pipiliin ko lang dito na uncategorize yan. Ayan. Para hindi siya hahanapan ng grade. And then after that, choose activity completion. Edit ko lamang po ito. Ayan.
So again, these settings, yan ay pwedeng ibahin, depende sa preference ni teacher. But again, sabi ko nga, magbibigay kami ng separate training regarding the learning management system. Ang ipinapakita ko sa inyo rito ay paano nag-blend yung mismong H5P na ginawa natin sa learning management system. So I click now, save and return to course. This is the view for the teacher. Now, if we are going to use a view for the learners, palitan natin ng ating viewing screen. I'll switch my role first to a student para makita ninyo kapag visualize sa ating mga learners. So this is the H5P content. Take note, ang title na Araling Palipunan 6 Unang Markana ay ating inilagay kanina. There. Hit it. At kung ano ang ating ginawa sa H5P, yan ay makikita rin natin ngayon na naka-embed na at nakapasok sa ating DepEd Learning Management System. Okay? So let's wait for it to completely loaded. Ayan. So take note ha, ito po yung H5P kung saan natin ginawa. Dinownload natin by clicking the word reuse. At nung nakuha na natin, yan material mismo ang inyong isi-send out sa amin for our review. I-check po yan kung ano ang quality na nandoon following the set of criteria. At ito na ang ating learning management system. Nakalagay na ang H5P content. See? Click lang. At embedded siya. Therefore, malaking bagay po ang inyong mga resources na maipapasa as an entry, lalo kapag ito ay nanalo. Take note, ang i-upload lamang po ng EdTech unit ay ang mga winning o ang mga panalo po na sa OER contest, yung 527 po na materials. So, here we have the YouTube content, na tayo ngayon. Or the uploaded video. O di ba nakakatuwa kung saan kung meron kang instructional video material na gustong yun mismo ang mailagay doon sa inyong ipapasang OER contest material ay pwedeng-pwede po. At nandito naman ang ating mga interactive exercises. See, kinilig ko yung check. Mali. Ayan. So it's really a matter of understanding how this one works. At ako po ay lubos na natutuwa dahil ibahagi ko sa inyo ang kompletong konsepto ng H5P. So with that, maraming salamat po at sana ay nakita ninyo yung wisdom behind the OER contest at kung paano natin mamamaximize ang paggamit ng H5P tool. Take note, marami po ditong mga tools na pwede pa ninyo ma-discover, but these are the basic ones which is very helpful and essential, especially doon sa ating pong ginagawa na OER contest. Again, nasa sa inyo po kung gusto nyo parang PowerPoint format na kapag tapos nun ay nandoon ang mga set of exercises o isang klase ng video material o tutorial video material na susundan naman ng mga exercises. Please remember, our criteria, kinakailangan na isang buong lesson mismo ang inyong ilalagay para sa isang quarter. Kung merong itong 5 skills, kinakailangan 5 skills din mismo ang ating ilalagay. If there are 10, 10 din po. At nandito ang mga subjects na kasama po sa first OER contest. Maaari pong bisitahin ang memo ito sa EdTech page po o sa FB page ng EdTech unit. Maraming salamat and the floor is now open for your questions. Maraming salamat. Back to our host. Alright. Right. Grabe. Alam ko ang ating mga teacher participants ngayon na Tutor Jane ay excited na at malamang nag-uumpisa na mag-isip, nasa na ba yung mga PowerPoint presentation na gawa ko? O kaya, may idea na kung paano nila uumpisahan mamaya ang kanilang H5P na entry Yes. sa first OER contest.
Yes, Sir Mudge. Talagang marami na ang na-excite na talagang simulan at tapusin na yung kanilang module para sa OER contest. Ayan. Alright. So para sagutin ang mga questions ng ating mga online participants ngayong umaga, ay nandito po ang ating head ng Educational Technology Unit all the way from Bulacan na nakasakay, hindi ko alam kanina, sabi niya nakasakay siya sa taxicle. Ayan, Yes. tricycle, Sir Mark C. Siyempre, kahit Mark? saan, anytime, anywhere, ay talagang nakasuporta ang ating EdTech Unit Head. Sir Mark, pasok. Sir Mark? Hello, sir. Hi, sir. Good morning. Hello po, narinig ako? Yes, sir. Okay, so pasensya na at naka-phone touch lang ako ngayon. On travel lang po. So I am ready to answer the questions or queries ng ating mga participants. Ayan, sige po, Sir Mark. Unahin nating basahin. Ito si Ma'am Jessa Vergara Monge. Good morning po. Ask ko lang po sana if pasok po ito for innovation or publication po. And will the winners and participants will have a certificate din po? If pasok po ito for innovation or publication, sana po ay indicated po ito sa certificates. Thank you and God bless Sir Mark and DepEd EDU fan. Thank you for that question, Sir Matt. Ito ay pasok po sa tinatawag natin na innovation. So sa ilalabas natin na added criteria or information regarding this sa criteria for judging, ilalagay po natin ang impormasyon na yon as part of the innovation at ang mismong author at kung ano po ang kanilang mga prizes. So rest assured na properly cited po, lalo na kung ito ay mapipili na maging part po ng e-modules na i-upload sa ating pong DepEd Learning Management System. Salamat po. Ayan, thank you Sir Mark. Siyempre, ang ating mga guro, Tutor J, di ba, ay talagang other than the skills ay may apply nila, ay siyempre, iba pa rin yung may pwede tayong i-present at pwede nating magamit. Malay mo, di ba, ma-promote ang ating mga teachers, mag-apply for promotion. Di ba? Iba yan. Kailangan talaga natin yan. Good question. Sige po. Eto Ma'am Jane, pakibasa po ang next question sa ating si Sir. Naku, na lagi nakatuto kanina pa. Oo nga, si sir. Ito na, sir. Can we use video materials from DepEd TV and EdTech Unit po? Sir Mark? Yes po. Actually, if you would like to utilize the episode Sir Mark? Laban lang, Sir Mark. Laban lang, sir. Alright, so habang inantay natin si Sir Mark na connect, yun nga, no, may question din kasi ako kanina kay Sir Mark, na paano kung meron akong nakita sa National Geographic, pwede po ba yun? Sabi naman ni Sir Mark, yes, basta properly cited. Dapat nakasite kung sabi ko na yung video. And yung DepEd TV materials din ay, Sir Mark, ayan na, Sir Mark? Wala pa rin? Ay, maaari. Sir Mark, maaari, di ba? Kasi yun nga, no, basta properly cited at dapat naka-indicate. Yes po. Naka-indicate sa references po. Yes. Yan. So, siyempre, ang daming magaganda, di ba, Tutor Jane? Ang dami rin magagandang resources online, yung mga galing sa National Geographic, mga NASA na videos, di ba? At maganda na makita rin ito ng mga bata. Yun yung mga latest na mga learning materials na gawa ng mga talagang nasa industry. Ayan, naku, may pa-jacket daw. May pa-jacket. Sana may pa-jacket daw. Sana, no? Sana may pa-jacket, sir. Tingnan natin. Abangan po natin kung mayroong consolation prize. Ayan. Okay, Sir Mark. Ayan, Sir Mark, hello po. Ayan. Hello po. Sir Mark, ulitin ko lang po yung tanong, sir. Pwede raw po bang gamitin, sir, ang video episode, sir, ng DepEd TV? Yes po, pwede po natin magamit ang episodes ng DepEd TV or even yung mga e-tuloy sessions. However, we use the YouTube. Hindi po natin kailangan i-download dahil pag din-download, masasubject tayo sa copyright. So, kailangan, pag gumamit tayo ng mga tools, link lang po ang ating gagamitin. Okay. Yung aking present kanina. So, I hope clear po yun.
Alright. Yan. So, Sir Pilot Teacher, so I hope nasagot na po ni Sir Mark. Pwede pong gamitin, pero make sure na yung link po directly from DepEd YouTube channel po yung ating kukunin or from YouTube ng ating mga DepEd TV episodes po. Yes. DepEd So TV. talagang importante no na talagang link lamang po at isite po natin kung saan po ito galing. And yes Yes po, we po. will use the URL, sabi ni Sir Pilot. And my question po, Sir Mark, pwede bang kahit hindi manalo daw ay may certificate na May ma-receive? pa-jacket. Ah, ganito po yun. All entries na ating pong i-accept, makakatanggap po sila ng certificate na pumasok po for review ang kanilang mga gawa. Yes. Okay. Alright, so nasagot po ang question na yan. Thank you, Sir Mark. So, At basta kunyari, nag-submit. So, for example, Sir March, nag-submit sila and dumaan ito sa review. Manalo man o matalo, sila ay makakatanggap ng certificate. Ayan. So, join na. Si manalo yes, matalo ng mga certificate. opo. Marami ng mga talagang excited na mag-create at hanapin yung mga naging, syempre ang ating mga teachers nga no, during this pandemic ay talagang nagkanila rin gawa ng kanilang mga videos, ng kanilang modules, ng kanilang presentation. Syempre, hindi yan mababaliwala, lalo na ngayon meron tayong first ever OER contest. Yes po. Meron pa ba At tayong mga take note, question dito? magagamit ng lahat dahil ito ay makikita sa ating DepEd Commons. Ayan po may question si Ma'am Deli Kapon. Ang gagamitin po bang exercises ay mula po sa DepEd Commons o pwede din po ba na mula sa ibang references? Thank you po. Sir Mark? Sir March, pwede paulit yung question? Ito, ang question po ni Ma'am Deli, ang gagamitin po bang exercises ay mula po ba sa DepEd Commons o pwede din po na iba o mula sa ibang references? Thank you. Ang suggestion ko po ay you can create your own exercises. You can Create cite your own. references. You can cite references po, pero wag natin ko-copy yung mga exercises. Make sure it's your original work po. Original. Much better po. Again, ang Mandel at para sa lahat ay it is highly recommended. At pagdating po sa exercises ay sarili po nating content, sarili po nating gawa. Ang magsa-site lamang po tayo or mag-create po or add ng additional resources ay for added references or para mas kasi nga it's a supplemental material. Siyempre alam natin nga sa na-mention ko kanina yung mga NASA, sa mga videos from NASA, National Geographic, at iba pa na mga magagandang created na content at sa DepEd TV at sa ating itulay ay maaari nyo pong include. Basta URL lamang po Tama po, wag kakalimutan ng URL. Kaya, Ma'am Jane? Yes po. Sir, another question po from Sir Pilot Teacher. Sir, yung question po na one slide equal to one page po ba? Ang one slide natin equals to one page po talaga yon. So, may mga times na kung sakaling video ang gagamitin, kaya po aabot tayo ng 50 pages kasi sa mga exercises na ilalagay. So, again, minimum natin ang 50. So, 50 slides meaning that is 50 pages. Nasa sa end nyo na po kung paano nyo po siya i-arrange, but the minimum is 50 po. Thank you. Alright, so malinaw po yan na minimum po na 50 pages at kaya po ganun karami ay syempre nga po ay mayroon tayong mga title page, references at mga exercises na include sa ating isa-submit. So may question po parang pangatlo ko na itong nakikita. Sir, may deadline po ba ng submission of entry po? Naka-indicate din sa memo. Yes. So meron po tayong deadline which is June 30. So kung bibilangin natin yan, meron na lamang tayong 26 days to submit our submission po for our first OER. At may judging po yan ng July 1 to 14. And then ang announcement ng winners po ay July 15. Ayan, Ma'am Jane, may question po tayo. Sir March, can I add something? Yes, sir, go po. Actually,
kung ang mga teachers natin ay may mga PowerPoint presentation, just like what I mentioned earlier kanina, mahalaga na pwede natin i-live ito para makatulong to add the contents doon sa ating H5P content. Sila mahirapan. Yes, so yun po Sir Mark, no, na-mention din natin na pwede na nilang magamit at i-include nga yung mga created na nila na content na PowerPoint presentation. At yes sir, Yes. excited na po sila. At excited na Yes. tayong lahat sa kanilang gagawin at sa ating mga participants po na At syempre po, mag-create. Yes. yes, Sir Marge. At syempre, accepted By the tayo way, dyan. Opo. By the way, Hindi the kami EdTech kasali, unit bawal daw. personnel are not allowed to join the competition, but we are allowed to give assistance. Ayan. Ayan, Sayang. Sir Mark, kanina po, Sir Marge, may tanong kanina po. Ano bang question po yun? Wait lang po, check na natin Yun, open for all po ba kahit hindi DepEd teacher? I think ito ay nakalagay po sa ating memo. Nasa under po siya ng Roman numeral number 1, eligibility, must be a Filipino citizen, must be a professional educator, public school, private school, college professor, or undergraduate student, bachelor in elementary education, bachelor in secondary education, between 90 to 60 years old. Ayan. Yes. At letter D, Or baka may gusto ethics pa po kayong personnel are i-add. not allowed. Yes, ayun. Yun talaga yun. Thinking it are not allowed to join. Sir Mark, baka may Single gusto pa parent kayong o- idagdag po doon. Ayan. Single man sila o married, pwede po silang mag-join. Yan, may nakita Alright. pa ako isang tanong kanina dito, sir. Yung mga subjects po natin ay nandun na rin po naka-attach po sa ating memo. Visit nyo na lang Yes. po ang Yes po. ating EdTech Unit FB page. Nandun po yung mga list. I think, Sir Mark, this is only the first subjects po no, na pwedeng gamitin. Kasi may mga nagtatanong ba't wala rong cookery, walang Yes. programming. So, abangan po nila If sa ever po next nawala, release. correct po, if ever po nawala po kasi ang subjects natin doon, as for our first OER contest, it means pwede pong nasa second OER contest po siya. Dahil ang ating pong bibigyan ang nasakto po sa ating prizes ay 527 winners. So, dahil hindi tayo pwedeng mag-skill, doon natin siya ilalagay sa second OER contest. So, abang-abang po sa announcement na yon. Okay, Ayan. So, ayan. abang-abang po, may second pa. Ngayon pa, umpisa pa lang yan. So, wag malulungkot at malulumbay kung wala ang iyong subject doon sa listahan sa ating first OER contest. Pwede ka na nga mag-prepare o mas advanced ka pa. No? Alright, so, Ma'am Jane, meron tayong question dito, si Ma'am Marites Friginal. Sir Mark, ask lang po, what if gusto ko pong gamitin ang exercises sa module na ginawa ko as writer at validated naman po ng division? Pwede po ba yun? Salamat po. Sir Mark? Hello, Sir Marge, medyo humina yung signal ko. Ano ulit yun? Sige po, ulitin ko po yung tanong. Si Ma'am daw po ay writer ng kanilang division. At meron na po siyang nagawa na ipasa na exercises na module. Pwede po ba yun yung ginawa niya sa division nila ay yun din po ang ilagay sa kanyang isasubmit na OER material? Ay, kinakailangan po kung anong sinabit natin sa division, iba po sa OER contest, hindi po siya pwedeng Iba. magkaroon ng conflict. Dahil ito pong OER contest ay isa lamang pong supplemental activity para sa mga learners natin. So, ang main material pa rin ay yung module. So, kung module writer po tayo at kukopay natin yung ating sinulat para sa OER contest, hindi po pwede kasi po ang ownership ng inyong pong sinulat ay mapupunta po sa division. So, I hope Alright. na-explain po yun ng mabuti. Yes, Sir Mark, klarong-klaro po na hindi pwedeng i-duplicate, kumbaga i-duplicate mo ang iyong nagawa na kasi nga ito ay module na ng inyong division. Kumbaga, it's owner na po ng division at sila na po ang may property na yan and ang ating isasubmit should be our own created content din at hindi pa po na isubmit o na ipasa bilang isang SLM. Again, ang ating pong mga materials po ay ating mga supplementary materials. Okay.
Thank you, Sir Mark. Tutor J, may nababasa ka pa bang questions? Meron po dito si Sir, wait lang po, wala. Ang daming tanong eh. Pero alam ko, excited talaga ang ating Opo. mga teacher na sumali. Wala nating question, sir. May nagtatanong kanina, Sir Mark, pwede raw po ba gamitin yung PowerPoint presentation? Isa po siya sa ating Itulay Tutor. Pwede raw po bang gamitin yung content po nun? Eto Yes po, pala. if ever meron tayong PowerPoint as Itulay Tutor at gusto natin i-utilize, we can use that naman po. Okay, pwede Kaya sabi naman ko po. kanina, it's an advantage kung talagang meron tayong mga presentation tools. Yeah. Okay Okay po. po. Thank you, Sir Mark. Thank you po. Ayan po, si Sir Pilot teacher pa rin. Alam ko, nag-start na itong mag-collect ng kanyang mga Abangan mga natin yung materials output, niya. sir. Thank you, Sir Pilot. Ay, sa 15 questions exercises po ba, pwede pong any type of questions po, Sir Mark? Sir Mark, pwedeng any type of questions daw po ba sa 15 questions na exercises? Actually, any type will do basta follow po natin pag sinabing ilang items, yung pong ilalagay natin. Alright, so any type naman po ng questions ay pwede. Pero syempre dapat alam din natin yan. So the art of questioning, meron din tayo kahit paano na Yes po. alam mo yun, sa progression, may madali, easy, alam na ng mga teachers natin yan. So ito yung question ni Sir Ma'am Love. Sa MELT po ba magbe-base? Yes po. Ayan, ako na sumagot. Yes po. Ang ating mga competencies po ay galing sa MELT. Di ba, Sir Mark? Yes. Thank you. Tama po. Ayan, so, Nakarating na ako sa area ko. Ayan, so mas malinaw na sir ang signal. Hindi na gumagala kasi Yes kanina po. nasa Yes. biyahe po ang ating Sir Marksy. Nasa area na ako. Maririnig ko na kayo clearly. Yes po. Pasensya na. Ma'am Jane, next question po tayo. Ayan, ano po ang ng pagpapasahan ng website, sir? So, nabanggit na po yan kanina ni sir. Ang isasubmit po natin yan siya sa email po ng oer@deped.gov.ph. So, send po natin siya via email. Tama ba, Sir Mark? Yep. So, naka-indicate po yan sa Hello memo kung ano po Yung yung content ng email ninyo at Yes po. ano po yung dapat na information versus supply natin. And even sa mga questions, Paki-check na sir, lang po ang di ba po, memo. naka-indicate? Yes, Sir Mark. Yes po, naka-indicate po sa memo yung kung saang website natin kailangan ipasa. Actually, it's not a website, it's an email kung saan 2 to 3 days makakatanggap po kayo ng response whether your entry is accepted or kinakailangan pang i-revise. Thank you po, Sir Mark. Ayan po, meron po tayong question from Sir Butch Lantikse. Ang 15 exercises ba ay total sa buong quarter na ginawa? Hindi po. Ang 15 Per exercises, meaning yun po ay para po sa isang lesson. So every lesson, meron kang exercise na i-ready. Ayan. So thank you po, Sir Mark. So, para maging guided sila, they can simply check the memo regarding the OER contest. Nakalagay po yun doon. Or if ever they do have questions, they can email us at oer@deped.gov.ph. Ayan. Siguro po we will entertain pa at least siguro 2-3 questions na po dahil time check. It's already 11:55. Ayan po si Sir Roland Bernabe. Mama Jane, may question po. Yan. From Sir Roland, sabi niya, Sir Mark, bawat quarter ba lahat ng lesson ay sama-sama sa H5P? If you are going to have an entry, isang quarter, isang H5P po. So if you would like to have 2 entries, then you have 2 H5P content na ipapasa. So kinakailangan magkakasama sa isang file format yung ating pong entry. So I hope clear po yun. Alright. So isang H5P, isang quarter. Kaya nga po ang minimum natin na page ay 50 kasi sobrang dami ang pwede nyo pang mailagay. Maraming lesson.
By the Sir way, Mark. Sir Madge, Ma'am Jane, I would like to add up, ang ating pong MTB-MLE, it will be in Tagalog. Yung po ang ating gagamitin Ayan. muna for the Okay po. competition. So it's Tagalog po. If ever your subject is in Cebuano, Kapampangan, hintayin po natin, baka ito po ay nasa second OER contest. So just prepare your materials. Alright, so I think halos yung mga major na questions naman po ay ating nasagot na. Ito si Ma'am Era Luna. One exercise per lesson po ba? Meron po tayo sa memo, naka-indicate po doon Ma'am Era, yung isang grade level, kung ilang questions. Halimbawa sa K to 1, 5 questions. Sa grade 2 to 4, 10 questions. 5 to 6, 15 questions. At 7 to 12 ay 20 questions po. At ito ay per lesson. Yes. Ato, may question ulit. Talagang ready na sila, Sir Mark. Mag-prepare na kanilang mga resources. Pwede bang kumuha ng pictures sa Canva website? Yes, pwede po kayong kumuha ng pictures po doon. Just make sure that you cite it as a reference doon po sa second to the last page po ng ating resource. Pwede po since we have an agreement with Canva Philippines that teachers can utilize this too. So let's maximize it. And good luck to all of the participants and those who are very much willing to join the very first OER contest of the Department of Education. Yes, Sir Mark. So again, na-mention po ni Sir Mark na pwedeng gamitin ang mga resources from Canva. So we would like to thank Canva Philippines sa talagang supportive para sa ating Department of Education sa kanilang pagpo-provide nga ng mga materials na yan ng libre para sa ating lahat. So shout out kay Sir Chris De Vera ng Canva Philippines. Maraming salamat, sir, sa inyong support. Actually, so much, we have a very nice question here coming from Sir Bas TV. Sabi niya, kung meron tayong sample, we will release a sample so that you will be inspired with that look. So it will be by next week. Yan po ay gagawin ko ng video para po magkaroon po kayo ng idea at sana ay mapili po ang inyong gawa at manalo ng napakagandang mga prizes. Hintayin ng June 14 dahil kung inaasam nyo na magkaroon ng mga devices, hindi lamang isa, hindi lamang dalawa, pero marami ang inyong matatanggap. So just wait for it. Yes, so talagang alam kong excited na ang ating mga teachers. Pero sige, isang question na lamang po kasi ito medyo related at talagang importante, Sir Mark. If math po ay pwede ba ang medium of instruction ay sinubuan natin yung kaya o Bisaya, Sir Mark? Ayan, na-mention ko po kanina, ang ating pong mother tongue na gagamitin for the moment, it will be in Tagalog. So kung ang subject ay nasa kinder to grade 3, na kinakailangan ay naka-mother tongue, specifically ngayon po sa first OER contest, everything is in either Tagalog or in English lang po muna. Alright, so maraming salamat po, Sir Mark. I know yung ating mga teachers Luzon, Visayas at Mindanao ay siyempre gusto nila i-contextualize. However, for this contest po ay Tagalog muna po ang ating medium of instruction. Or kung ito ay sa Filipino, kung English po ay in English po. Alright, so maraming salamat, Sir Mark. At kung meron pang mga questions ang ating mga participants, ay wag mag-alinlangan at wag atubiling mag-message at mag-email sa ating edtech@deped.gov.ph at maaari nyo ring i-message ang ating mga mahusay at mga very approachable naman po ng mga edtech specialists. Katulad ni Tutor Jay na ating isa sa lead ng ating mga OER trainings kasama si Sir Sherwin Lumeda at ang ating National OER Core Leader. Sir Mark, see any messages po para sa ating bago tayo mag-end ng ating session this morning? Ayan, so to all of our teachers, whether public school or private school, to the EdTech enthusiasts, college students, especially the BSE or BED students, ito na ang inyong pagkakataon para maipakita ang inyong husay at galing. Please join the first OER contest by the Department of Education. This is your chance na makalikha ng isang innovative tool na magagamit ng lahat ng mga mag-aaral dito sa bansa. Kaya naman, huwag nang mag-atubili at inyong simulan ang paglikha ng inyong instructional e-learning modules na magagamit natin sa susunod na school year. Again, this is your head, Mr. Mark Anthony C. of the ICTS Educational Technology Unit. Congratulations sa inyong initiative at hihintayin ko ang inyong mga submission o ang inyong mga entry.
Yes, thank you so much, Sir Mark, for that inspiring Thank you, Sir and Mark. motivating words para sa ating mga teachers. Talagang na-challenge na kami na umpisahan ang aming mga gagawing submissions, ang aming mga lesson materials na nakasave lamang sa laptop na maaari ko palang magamit at ma-share sa ating mga kaguruan at higit sa lahat sa ating mga minamahal na mag-aaral. Maraming salamat, Sir Mark C. Ma'am Jane, bago tayo mag-end, any message po sa ating mga participants? Yan, maraming salamat po sa lahat ng nag-join this morning. And this is just only the session 1, Sir Maj. 'Di ba? Meron pa tayong session 2. Abangan nyo po yan sa next Saturday, June 12. Kung meron po kayong mga question na hindi po natin nasagot this morning, pwede po kayo mag-message kahit sino po sa amin sa EdTech Specialist. Pwede rin po kayo mag-email sa edtech@deped.gov.ph. Yan. So maraming salamat, Tutor Jane, Ma'am Jane, sa pagsama sa atin ngayon. Ngayon ay tanghalian na. Maraming salamat at kita-kits ulit tayo sa ating mga susunod na webinar sessions kasama ang inyong mga EdTech Specialist, ang ating ICTS EdTech Unit, ang buong kagawaran ay lahat kami ay sumusuporta sa ating mga minamahal na mga mag-aaral, sa ating mga guro at pagpatuloy natin ang sama-sama nating pagtutulungan at syempre na maisulong ang sulong edukalidad. So ingat po tayo palagi. Stay strong and healthy. Thank you so much. Keep safe and God bless everyone. Happy lunch! Happy lunch! As we face the command of rapid development and technological innovation in the world, the Philippines' preparedness in advancement of its physical facilities, infrastructure, and soft skills are given focus, especially with the empowerment of teachers' capacity and capability, not only in pedagogical aspects of teaching, but the confidence in delivering instruction with the use of information and communications technology. The Office of the Undersecretary for Administration, under the leadership of Yusek Alain Delby Pasqua, established the Educational Technology Unit under the Information and Communications Technology Service. Its prime function is to empower and capacitate public school teachers and learners as required by the global demand of the fast-paced development in technology. The task of the Educational Technology Unit is to promote and solidify the innovation and digitization projects that will support the requirements of the K-12 curriculum in delivering quality, accessible, relevant, and liberating education for all. It targets different components and facets of skills development which will enable the technological advancement of the infrastructure of DepEd. This is supplemented with empowerment training programs in emerging technologies for public school teachers. The programs of the EdTech unit target the emerging pedagogies focused on open educational resources, robotics and mechatronics, coding and programming, virtual reality and augmented reality in education, mobile application development, Internet of Things, and the productivity tools for learning, which includes Microsoft Office 365, Google Apps for Education, and the different Adobe software tools. In addition, the maneuver of in-house applications such as the DepEd Commons and the DepEd Learning Management System is under the flagship of the EdTech unit.
the supervision of DepEd TV in ensuring world-class produced video lessons is another task of the office. Lastly, the conduct of free online tutorial session, coined with the term Itulay, is a bridging program to support learners and parents in answering the self-learning modules pioneered with the initiative of the ICTS EdTech Unit. A teacher's influence is limitless, bound with the heart for service and dedication to fulfill the greatest mission to educate the young. The ICTS Educational Technology Unit will be there to promote, to empower, and to inspire Filipino teachers and learners as we grow as a tiger in the region, hitting our target as one of the best in educational technology. Come on and join us as we make our dreams into a reality. Sama-sama tayong lahat tungo sa iisang layunin. Simulan natin ang pagbabago dahil tayo ang mga gurong magtatayo ng makabagong DepEd. Sulong Edukalidad.